Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Let me drink a potion. It's Christmas Eve. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? Oh, where is Santa Claus? It's Christmas Eve. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Early sheds from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little early sheds. Feed the world, let them know it's Christmas time again. The world, let them know it's Christmas time again. The world, let them know it's Christmas time again. The world, let them know it's Christmas time again. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you won't even say it's low. All of the other reindeers used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer game. Make me warm my love, make me warm my love, make me warm my love, make me warm my love. Little Christmas tree, no one to buy you. Give yourself to me. You're worth your weight in precious gold. You'll see, my little Christmas tree. Make me warm my love, make me warm my love. Silver bells, silver bells, this Christmas time in
best friend.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Pampasarap ng puto bumbong at kape sa umaga. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din. Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Anumang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Miss kita kung Christmas, Disyembre ko ay pagkat miss kita. Ano bang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko
Robin, say mama. Mama. Say mama. Mama. Say dadu. Dadu. I love. No. When I was just a little boy, how I'd always wonder why I couldn't sleep that night, waiting for morning light. Tell me how do his reindeer fly around the world in just one night? How can I sleep tonight, knowing any moment he'll be here with my surprise? Christmas time, at Christmas time, how I'd wait for you. Christmas time, at Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, when magic dreams come true. I have a little boy asking me if it's true. Does he really wear a smile? And do I believe in him too? Just believe that there will always be someone's love on Christmas Eve. Share the joy of what you know inside, knowing any moment he'll be here right by your side. Christmas time, at Christmas time, how I'd wait for you. Christmas time, at Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, when magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. Christmas time, it's Christmas time, magic dreams come true. Christmas time, it's Christmas time, I will wait for you. IFM, I best friend. Though the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And as long as we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. That's a no sign of stopping, and the frost is going to rock me, and the lights turn way down low.
you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a lot of presents. We wish you a lot of presents. We wish you a lot of presents and a lot of good cheer. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And when Christmas Day is over and it's time to sleep, you can count your blessings instead of sheep, and you fall asleep counting your Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyong mga katakong maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Oh. Naibili ka na ba ng damit na bago? May aginaldo ka na ba sa ninong at ninang mo? Gawa na ba ang iyong tambol na lata? Sa Noche Buena ba ay may kasalo kang pamilya? At sa pagkakataong ito kami naman ang aawit. Bagong matututunan yung mga batang paslit. Itigil muna ang laro at sa amin ay lumapit. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. Oh. At sa pagkakataong ito magsama-sama tayo. Pagmamahal sa kapwa ilaganap sa mundo. Sabay-sabay tayo kumawit sa diwa ng Pasko. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyo. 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 Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Gawing mas masarap
Pampasarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, Idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Rudolph the red-nosed reindeer, have a
buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. IFM ay aking best friend. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Hilig magpa-cute, ay, kikay. Malambing pa sa kambing, ay, kikay. Karot na makarot, ay, kikay. Tabingi kumumiti, ay, kikay. La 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 la, la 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 la. Tea bag, tube top, flip flop, tag
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang ganon ti pagangganam, no pang Halloween sweet churam. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are
even more than I usually do. And although I know it's a long road back, I promise you I'll be home for Christmas. You can count on me. Please have snow and mistletoe and presents on the tree. Christmas Eve will find me where the love life lays. I'll be home for Christmas, if only in my dream. I'll be home for Christmas. You can count on me. Please have snow and mistletoe and presents on the tree. Christmas Eve will find me where the love light gleams. I'll be home for Christmas, if only in my IFM ay aking best friend. Bakit ba sa tuwing Pasko'y sasabi, baka naririnig iba't ibang awit? May mga pamaskong awitin nagsasabing Pasko'y ipagdiwang natin. Kung mayroong problema, kalimutan mo na. Dahil laging may bukas at pag-asa.
Pasko'y buong saya, buong gala, nasa sa kapwa'y bakit di natin ipadama? Pag-ibig na walang kasing ganda. Di ba't Pasko ay pagmamahalang walang hanggan? Di ba't Pasko'y pag-ibig para sa kaninaman? Di ba't Pasko'y para sa atin, sa isip at damdamin? Buong saya, buong gala, Pasko'y buong saya, buong gala, nasa I gave you my Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? It's been a year, you know it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it. Merry Christmas, I loved you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, just save me
Oy, Octavio! Oh, Kulas. Bakit? May tanong ako. Kailan ba ang birthday mo? Sa November to. Bakit? Wala naman. Anong taon? Siyempre, taon-taon. Ang classic talaga. Classic! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Milo Powdered 22 grams o dalawang empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Sumunod ka sa inak na panahon. Sabay naman ang magtutugin ngayon. Sumunod ka sa inak na panahon. Mag-isama, mag-enjoy ka ngayon. Someday
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Pwede! That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces,
Lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Hey, Mike! How are you going to die? Walang hiya tong pariner na to. Tinawag pa kong Mike na ako naman si Kanor. Gusto na pa akong mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes, this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. So this is Christmas. And what have you done? Another year over, and you won't just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor ones. The road is so long, and so happy Christmas, for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope
we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights on their way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, goodnight. How I'll hate going out in the storm, but if you really hold me tight, tight, all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, goodnight. How I'll hate going out in the storm, but if you really hold me tight, tight, all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. IFM, aking best friend. Oh yeah, that's the way to do it. Hey, yo, Rob, what's up? What's up, man? What's up, homie? You're in the house. I'm in the house too. But right now, we're gonna do some funky bass line, alright? Alright. Yeah, that's it. Yeah, that's the way to do it. That's the way to do it. But Rod, I'ma tell you, this is a song entitled Kagat ng Aso in Tagalog, in case you didn't know, right? Yeah. But right now, what I want you to do is kick lyrics with me, alright? Yeah, I'm gonna tell you. Are you ready? Yeah, I'm ready. If you're ready, yo. Okay. Alright, here we go. As we go, we'll let something like this. Go. And so, kinagabihan, nagsama-sama buong barkada, at kaming lahat nagtipon-tipon sa aming mumunting plaza. Pinaplano kung magkano ang dapat na maging sweldo, kung susuyurin lang lahat ng mayayamang tao sa Dunggalo. Paranaque, so katulad ng dati, kami-kami ay nangaroling. Dala-dala namin gitara ni Ipe na kulang sa guitar string. Nang pagpasok namin sa Santa Monica at bago dumating sa kanto, may nakita kami, ang dami-dami, ang lalaking aso. Kagat ng aso. Oh, yes. Real cool. Real cool. We're gonna do it again, you know what I'm saying? Yeah, alright, check it out. Well, what's the name of the song? Kagat ng aso. Alright, man. Magagandang chick nakatambay sa mga aso di namin pinansin. Basta't wag lang kaming magtatakbo, hindi kami hahabulin. So lakas loob kaming lumakad, iniingatan ang aming toys. Sikat na sikat at center of attraction, Andrew E. and the boys. So nang kami ay paalis na upang humanap ng ibang bahay, kami ay nanginginig at pawis na pawis, at lahat ay hindi mapalagay. Paano ba naman sa aming harapan? Oh my God, ang tatalas ng ngipin. Mga aso ay naglalaway and feeling ko kami lalapain. Ah, yeah, pump it up, pump it in. Yeah, yo, that's the way to do it. But you know what? What's the name of this song? Kagat ng aso. Yeah, that's the way to do it. Yo, we gotta do it one more time. But you know what? I'm gonna get some real fucking lyrics. But before we forget, what's the name of this song? Kagat ng aso. Yeah, here we go. Ganon talaga ang buhay pag talagang minamalas. Nang ako'y tumakbo, naiwan ko relo at saka tsinelas. Gusto ko sanang balikan, ngunit iisa ang aking napansin. Aking napunan ng lilisik na mata at naglalakihang ngipin. Kaya't ang inyong lingkod, Andrew E., walang magawa. Pagkat tumatakbo, biglang natalisod, kawawang bata nadapa. Padating na sa amin ng aso, kaya ang Andrew mangiyak-iyak. Gas-gas ang tuhod, tumingin sa likod, and guess what, you know, ako'y shock. Oo, si Ipe napapasigaw. Too bad, ang malas ni Ipe, siya ang nahuli, so swerte kaming tatlo, yeah. Kay
bilis ng mga pangyayari, di ko na namalayan ng lahat. Biruin mo sa aming apat, si Ipi pa ang nakagat, no? So umuwi kaming apat at lahat umuwi sabay-sabay. Inaasahan isang taong sermon mula sa kanyang nanay. Kaya ang pangangaroling, di ko na uulitin please, para di magkaroon ng kagat ng aso at saka rabies. But you know what? Wasn't it this song? Kagat ng aso. I'll tell it that way. Hey, you know what, Ron? Yo, after this song, we're gonna go out and, let's peace out of here and chill. But you know what? Wasn't it this song? Kagat ng aso. Oh, yeah, that's it. Don't forget, huh? Don't forget that. But in English, this is what you call dog fight. Alright, let's go into it. Wasn't it this song? Kagat ng
Sabit ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chocwix. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get champ energy, energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise.
Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. 누가 내 수저 더럽대 I don't pay 마이크 잡은 금 수저 여러 배 버럭해 잠못 익은 것들 새끼 여러 개 거듭을 씹어주겠다 에이 World business 핵심 섭외 els니 맷진 많지 않지 이 클래스 같이 만기 동향의 악진 반지 마이크 번지 마이크 번지 블랙 번지 난 알 것 같았겠지만 I'm fine sorry 미안해 billboard 미안해 worldwide 아들이 너무 잘 나가서 미안해 엄마 대신해줘 네가 못한 협력 우리 콘서트 절대 없어 hold on I do it 너 말 없는 라자도이 오해가 아프다는 고소해 소리 Did you see my rag? Did you see my rag? Son of trophies on the son of bag What you think about it? What you think about it? But it got my haters having sex Come and follow me with your singer I'm so fiery for your danger Keep on running until I catch ya How you there, how you there, how you there Another trophy, my hands carry them Too many that I can't even count them
best friend. Her knees, feet, and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. There ain't nothing to do. Oh man, soon is over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. Down and there ain't no love around. There's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some sweet wing, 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 just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Abalang mo no pa. Ang tanggap yung tatong gawin. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na!
Tang, your best tang made even better. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka! Bebranado Plus! Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bebranado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my style, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that
Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me, 'cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. Only see my goals, I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can warm me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can warm me? Soon I'll be 60 years old. Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. IFM, I give best friend. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me,
ay aking best friend. Sa loob ng isang jeep, Hoy, mahal ka ng jeep na to! Grabe ang washing, pati yung driver hindi nag-washing! Oo nga! Ang ingay ng aking mga pasahero. Pwedeng i-push ang eject button. Kuya, bayad daw po. Hoy, may chika babes. Huwag ka na mamasahe. Sagot kita. Labot mo! Hoy, isa-isa lang. Baka mabangga tayo. Mama! Para! Sandali. May bababa? Ay, hindi! May tatalon! Ang klasik talaga. Klase! Eto na naman, mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein,
30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh! May naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never buy my love. You buy me this and you buy me that. So run over and be over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know is that I dance to a different love. Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame, but I got to love. saving up. And he ill, he real, he might got a deal. He pop bottles and he got the right kind of bill. He cold, he dope, he might sell coke. He always in the air, but he never fly couch. He a motherfucking drip drip, seller or the strip. When he make a drip drip, kiss him on a lip lick. That's the kind of dude I was looking for. And yes, you'll get slapped if you're looking hoe. I said, excuse me, you're a hell of a guy. I mean, my, you're like pelican fly. I mean, you're so shy and I'm loving your tie. You're like slicker than the guy with the thing on his eye. Oh, yes I did, yes I did. Somebody please tell him who the F I is. I am Nicki Minaj, I mack them dudes up. Back coops up and drop the you set my heart beat running away. Beating like a drum and it's coming your way. Can't you hear that boom
loud. Entrepreneur niggas in the moguls. He can bow with the cool, he can sound loud. But I think I like him better when he down loud. And I think I like him better with the fitted cap on. He ain't even gotta try to put the Mac on. He just gotta give me that look. When he give me that look, then the pennies coming off. Excuse me, you're a hell of a guy. You know I really got a thing for American guys. I mean, sigh, sickening eyes. I can tell that you're in touch with your feminine side. Yes I did. Somebody please tell him who the F I is. I am Nicki Minaj, I mack them dudes up. Back coops up and chuck the deuce up. You got my heartbeat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can't you hear that boom, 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 boom? He got that super bass. Boom, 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 boom. Yeah, that's that super bass. Best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu
Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Enseñas a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka! Bebranado Plus! Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bebranado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito
Napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. You should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. There's a fruitcake for everybody. There's a fruitcake for everyone.
There are B-sides to every story. If you decide to have some fun, take a bite, it's alright. There's some brandy and star margarine to make it right. Take a bite, it's alright. A little loving and some fruit to bake. Life is a piece of pinag-usapan natin ang ASEAN. For today, ituturo ko sa inyo ang kabutihang idinudulot ng ASEAN sa bawat Pilipino. Bakit po ba itinatag ang ASEAN? Diba? Kapag nakatira ka sa isang lugar, kailangan mo siguraduhin ligtas ito at maunlad. Ganun din ang mga bansa. Nagsasama-sama sila para siguraduhin ang kapayapaan at maisulong ang kaunlaran sa Timog Silangang Asya. Ano po ba ang nagagawa ng ASEAN sa negosyo? Mapapalawak pa ang mga negosyo dahil sa pag-alis o pagbaba ng taripa ng mga kalakal. Mas napadali rin ang pakikipagkalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Sa pagdiriwang
na ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas ang siyang mamumuno ng ASEAN at marami sa ating advokasya ang maisusulong natin sa pagkakataong ito. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. 어디서 다 보는 거냐고 솔직히 너 그래 너 생판 처음 만난 너 왜 널 쳐다보는 거냐고 궁금했어 설렜어 낯설어서 침착하게 서로 살살 안아볼겠나 오빠 차 핸들 살살 돌려볼겠나 모르는 게 약이야 객관식은 첫눈에 찍는 게 답이야 뜨거운 파이어 너의 맘 나의 맘 사람 새로운 사람 너무 설레어서 어지러워요 만남 새로운 만남 너무 설레어서 미치겠어요 낯선 여자예요 낯선 향기예요 Yes I want some face 낯선 여자예요 낯선 향기예요 Yes I want some face You face You face You face You face You face You face 원래 이런 사람이냐고 아니 올시다 이거 봐봐 눈을 맞춰야 눈이 맞아 지금 작업하는 거냐고 솔직히 yes 그래 yes oh yes 궁합이 뜨든지 살살 맞춰볼까나 말하지 않아도 알아맞혀볼까나 알면 병이야 어서 나를 따 너의 맥주병이야 니네 뽕이야 너의 맘 나의 맘 사람 새로운 사람 너무 설레어서 어지러워요 만남 새로운 만남 너무 설레어서 미치겠어요 낯선 여자예요 낯선 향기예요 Yes I want some face 낯선 여자예요 낯선 향기예요 Yes I want some face You face You face You face You face You face You face Hey we want some new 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 face 낯선 여자예요 낯선 향기예요 Yes I want some face 낯선 여자예요 낯선 향기예요 Yes I want some face Come on yeah alright face alright face You face Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Ang ulat ng mga nagbabagang balita sa buong bansa. Mga balita sa iyong rehiyon at sa buong nasyon. Ito ang Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, ngayon ay Biyernes ng umaga. Mga kasama,
Sa ngalan ni Radyoman Buddy Oberas, ako inyong pansamantala mga kasama, Radyoman Ronnie Ramos. December 22, 2017, ako naman si Radyoman Willie Delgado Jr. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. Live via satellite, RMN News nationwide. The sound of the nation. Live tayong napapakinggan sa lahat ng mga RMN stations sa buong bansa at sa WRMN New York, USA at sa buong mundo sa pamamagitan ng ating Facebook at YouTube account, RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Good morning, Radyoman Willie. Good morning, Radyoman. Nananasa ngayon ng severe tropical storm Vinta sa bayan ng Boston, Davao Oriental. Bagyang lumakas ang bagyo kung saan ang hangin nito ay aabot sa 90 kilometers per hour at pagbugsong aabot sa 125 kilometers per hour. Mabilis naman ang kilos nito dahil patuloy ang kanyang pagkilos sa gawing kanluran sa bilis naman na 20 kilometro bawat oras. Nakataas ang tropical cyclone warning signal number 2 sa mga susunod na lugar. Babanggitin po namin na sa Visayas area po ito sa Siquijor, Southern Negros Oriental. Sa parte naman ho ng Mindanao, Surigao del Norte, kabilang ang Siargao Island. Sa Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Northern Davao Oriental, Compostela Valley, Davao del Norte, Camiguin, Bukidnon, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Occidental, Eastern Zamboanga del Norte, Eastern Zamboanga del Sur. Sa Visayas naman ho ay signal number 1 sa bahagi ng Southern Leyte, Bohol, Southern Cebu, natitirang bahagi ho ng Negros Oriental at sa Southern Negros Occidental. At sa bahagi po naman ng Mindanao, yung Dinagat Island. At kasama po natitirang bahagi ng Davao Oriental, Davao del Sur, North Cotabato, Maguindanao, natitirang bahagi ng Zamboanga del Norte, natitirang bahagi po ng Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay. Asahan ang malakas sa pagulan sa Visayas at Mindanao at pinag-iingat sa posibleng flash floods at landslides. Tatawin din ng bagyong Dipolog, Zamboanga del Norte hanggang sa makalabas ito ng Philippine Area of Responsibility sa Lunes ng umaga. Samantala, dahil naman sa inaasahang hagupit ng bagyong Vinta, sinuspende na ang klase sa mga sumusunod na lugar. Sa lahat ng level, walang pasok sa Butuan City, Davao City simula December 21 hanggang December 23. Batay sa panuntunan ng Department of Education, automatiko walang pasok mula preschool hanggang kindergarten ng mga lugar na nasa storm signal number 1, habang kabilang na ang elementary at high school kapag itinaas na sa signal number 2. Samantala, kanselado rin ang ilang biyahe ngayong araw dahil sa sama ng panahon, partikular na ang ilang flight ng Philippine Airlines. Ang mga biyahe mula Cebu patungong Siargao, Camiguin, Osamis, Cagayan, Siargao na pabalik naman ng Cebu. Wala ding biyahe ang aeroplanong lilipad mula Maynila patungong Dipolog, Butuan, Osamis, Cotabato, Cagayan de Oro at pabalik ng Maynila. Maaari namang i-rebook o i-refund ang mga biyahe sa loob ng 30 araw. Samantala, Negros Oriental, ramdam na raw ang epekto ng bagyong Vinta. Kaya yung mga residente pinapayuhan ng mga opisyal ng gobyerno na mag-ingat. Kasama natin sa balita, Anthony Maginsay ng RMN Dumaguete. Lalawigan ng Negros Oriental, apektado na rin sa signal number 1 ng tropical storm Vinta. Ayon sa pag-asa, makaranas na malakas na mga pagulan at mga hangin ang lalawigan. Si Mr. Adrian Sidillo, ang namunuan ng PDMC, ang nagpaalala na karon sa mga residente ng lalawigan na mag-ingat sa mga landslide at mga pagbaha. Simula kahapon, kanselado na rin ang mga pagbiyahe sa masasakyang pagdagat dahilan na rin sa pagdami ng mga na-stranded sa mga pantalan. Amin yung radyoman ng DYWC RMN Dumaguete, Anthony Maginsay, Tatak RMN. Naka-full alert naman ang Philippine National Police ngayong holiday season. Ang National Capital Region Police Officer Director or Office Director Oscar Albayalde, kabuwang 7,500 police personnel ang ipinakalat sa buong Metro Manila. Anya, maging ang mga bagitong police ay ipinatigil muna ang training para magbantay sa seguridad. Maging anya ang mga police na nasa floating status o yung may mga kinakaharap na kaso ay i-deploy na rin. Sarap naman ng buhay nila kung nandun lang sila sa headquarters, no? We might as well use them.
Kasabay dito ay nagdeklara na rin ng Code White Alert ang Department of Health sa lahat ng pampublikong ospital sa buong bansa. Sa ilalim ng Code White Alert, hindi papayagang mag-leave ang mga empleyado ng mga ospital ng gobyerno. Ang deklarasyon ng DOH ay hudyat rin ng pagsisimula ng pagbibilang ng mga mabibiktima ng paputok o mga disgrasyang may kaugnayan sa paputok. Samantala, umapilang si Pangulong Rodrigo Duterte sa bansa na alalahanin ng mga isinakripisyon mga Pilipinong nakipaglaban para sa Pilipinas. Ito ang ipinababatid ng Pangulo sa kanyang Christmas video message. Hinimok rin ng Pangulo ang mga Filipino na huwag kalimutan ang mga taong nagbuwis ng buhay sa katatapos lamang ng gyera, maging ang mga nasa ibayong dagat at nalalayo sa kanilang mga pamilya at ang mga aba. Nanawagan siyang maipamalas ng mga Pilipino ang pakikiramay sa kapwa at isama sila sa panalangin ngayong Kapaskuhan. As we celebrate the year's most festive and joyful season, I would like to greet all my fellow Filipinos a very Merry Christmas. And in the midst of all merriment, let us pause and remember our countrymen who have lost their lives fighting for the integrity of our country, and for those who lost their homes and loved ones in the recent war, those who are far from their families, and those who are not as fortunate and as blessed as most of us. Let us show our true compassion and include them in our supplications during the Yuletide season. And as always, I wish a progressive and peaceful country and for the prosperity of our countrymen. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Ang Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, pinayagan naman ng Sandigan Bayan 1st Division si dating Senador Bong Revilla Jr. na makasama ang kanyang pamilya sa Pasko sa Bacoor, Cavite. Nakakalabas o makakalabas si Revilla ng Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame mula alas 11 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi sa December 24. Sasagutin naman ni Revilla ang gastos para sa PNP na magsisilbing escort at security niya habang ang gagamiting komunikasyon ay mahigpit namang imo-monitor. Samantala, maaari din tumanggap ng bisita si Senador Laila de Lima sa Pasko at Bagong Taon. Tatanggap ng mga bisita si de Lima sa December 24 hanggang alauna ng madaling araw ng December 25 at sa mismong araw ng Pasko mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mabibisita rin si de Lima mula Besperas ng Bagong Taon hanggang alauna ng madaling araw ng Enero 1 at maaari din silang bumalik alas 8 ng umaga hanggang sa alas 5 naman ng hapon. Samantala, tiniyak ng Malacanang na papaimbestigahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang magarbong Christmas party ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Ito'y matapos lumabas na 6 na milyong piso ang ginastos ng PCSO para sa party ng kanilang mga empleyado na ginawa sa EDSA Shangri-La Hotel. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, wala pa siyang buong impormasyon kaugnay nito pero kilala naman aniya ng lahat si Pangulong Duterte. Depensa naman ni PCSO General Manager Alexander Balutan, hindi magarbo ang party. Aniya, karapat-dapat lang na maranasan ng 1,580 empleyado ng PCSO ang nasabing pagdiriwang dahil sa kanilang matinding pagtatrabaho, dahilan para tumaas ang kita ng ahensya. We also want to give something to the employees, especially na nakat yung aming mga bonuses. Walang Christmas bonus ito. Si PCSO General Manager Alexander Balutan. Oras, alas 7:10 ng umaga. That time check was brought to you by Bravo Food Supplement for Men. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada ng walang palya. Tuloy lang ang ating mga mainit na Army News nationwide. Pinaimbestigahan na ng Department of Labor ang PEA Travel matapos tumalbog ang ticket ng papauwing nasa 131 mga OFW mula Hong Kong. Ang kay Labor Secretary Sylvester Bello III, pinagpapaliwanag na ng Philippine Consulate sa Hong Kong ang may-ari ng ahensya at humingi na rin ng agarang solusyon sa reklamo ng mga OFW. Nakikipagtulungan na rin niya sila sa National Bureau of Investigation hinggil dito. Teke yung mga ticket na inisyu sa ating mga OFWs. Meron na pong kaming communication with the NBI, to them in charge in court, large scale staff.
Sinabi pa ni Bello na makikipag-ugnayan na rin siya sa Department of Foreign Affairs at Department of National Defense para sa pagpapauwi ng mga nasabing OFW. Sa isang Facebook post, humingi na ng paumanhin ng PEA at nangako nga harapin nila ang responsibilidad sa nangyaring aberya. Nagbigay naman ng mga discount sa ticket ng ilang airlines para sa mga OFW na apektado ng pumalyang booking. Samantala, nakipagtulungan na ang Department of Health sa UP-PGH para i-review at i-validate ang mga nasawi matapos mabakunahan ng Dengvaxia vaccine. Ang kay Health Secretary Francisco Duque III, independent o sariling pag-aaral ang gagawin ng PGH para maging patas. Providing an independent review and assessment on the probable cause of death of cases submitted by the DOH through an expert. Samantala, binigay pa rin ng buo sa DOH ang hinihingi nitong budget para sa immunization program sa 2018. Pero sinabi ni Finance Committee Chairperson Senator Loren Legarda, may partikular na provision sa 2018 General Appropriations Act o GAA na nagbabawal sa DOH na bumili ng bakuna laban sa dengue. Ihihirit naman ang transport group na itaas sa 12 piso ang minimum fare sa mga pampasahero jeep matapos na aprubahan ang tax reform for acceleration and inclusion o TRAIN. Ang kay Pasang Mazda President Obet Martin, mula sa 2 pisong hirit na una nilang inihirit ay posibleng pataasan nila ng 4 na piso ang dagdag pasahe sa base fare. Anya, ito ay dahil sa inaasahang pagmahal ng presyo ng spare parts at nakaambang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Siguro, gagawin namin yan since 10 pesos, baka mag-file kami ng 12 pesos. Mabigat ito talaga, pero anong gagawin namin? Saan namin bubunutin yan? Saan namin huhugutin yung 3 piso? Paliwanag naman ni House Ways and Means Committee Chairperson Dakila Kua, kasali rin sa batas ang mitigating measures o programa para sa mga mahihirap na sapol sa pagtaas ng presyo. Kabilang dito mga diskwento para sa minimum wage earners at fuel subsidy ng mga tsuper. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News. Nationwide, the sound of the nation. Samantala, PNP Bicol Region, kasado na ang seguridad ngayong Pasko at Bagong Taon. Kasama natin sa balita, Radyoman Leo Barciliano ng RMN Legazpi. Nakaumang na ngayon ang hanay ng Philippine National Police sa lahat ng mga binigyan ng permiso ng local government units. Ganon din ang PNP na magtitinda ng paputok. Lahat na niya magtitinda kanilang inspeksyon ito kung ito'y sumusunod sa pinalabas ng mga guidelines ng Department of Health. Ganon din ang Philippine National Police na dapat bawal na magtinda ng mga malalakas na uri ng paputok. Maliban dito ay nakaanta na rin ang security measure ngayong Pasko at Bagong Taon sa 7 lungsod, 607 bayan sa lalawigan ng Bicol Region para anya bigyang proteksyon at seguridad ang mga magsisimba at mga bisita sa Pasko at Bagong Taon. Maliban niya dito, magtatalaga sila ng mga simultaneous checkpoint para anya mabigyan ng seguridad naman ang mga manlalakbay mula sa Metro Manila, papunta naman sa lalawigan ng Bicol Region at vice versa, Visayas at Mindanao. Tiniyak ito Imperial Director Chief Superintendent Antonio Gargiulo Jr. na di mapatupad ng maayos at banayad kaugnay pa rin sa selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon sa Riyon. Ito yung radyo mahal na yung Barciliano mula sa Lungsod ng Legazpi ng Lalawigan ng Bicol Region, Tatak RMN. RMN News, Sports News. Bumaba sa FIFA World Rankings ang national football team ng bansa na Philippine Azkals. Mula sa 116th rank noong Oktubre, nasa 124th na ang Azkals sa ngayon, kung saan ay nasa pang 22 spot naman sila sa Asia Rankings. Sinasabing isa sa naging faktor sa pagbagsak ng ranking ng Azkals ay ang pagkatalo nila sa Timor-Leste sa Chinese Taipei Football Association International Tournament noong nakaraang mga linggo. Samantala, nangunguna pa rin ang Germany at sinundan ng Brazil, Portugal, Argentina at Belgium. Balita sa Ibayong Dagat. Samantala, sugatan ang 18 katao kabilang ang isang bata matapos ang pananaghasa ng isang driver ng SUV sa mga naglalakad na pedestrian sa Melbourne, Australia. Nagbeating the red light ang SUV at nagdire-diretsong sinagasaan ng mga pedestrian. Lumalabas na sinadya ng driver na managasa. Isinaysan tabi ang anggulong terror attack sa nasabing insidente. Mga nakasama niyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako ang inyong Radyoman, Ron Ramos, sa ngala ni Radyoman Buddy Oberaz.
naman si Radyoman Willie Delgado Jr. Ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Oras, alas 7:16. IFM ay aking best friend. Inrampaan to, tasaylaan to, kampusan to. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Todo busy ba? Mag-todo busy ka! Berenado Plus! Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Mag-todo busy ka! Berenado Plus! Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B complex, and iron for my day. Hey, hey, get started.
started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future.
When you said that you would never leave me, you told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Father! Oy, sa Kristan, anong may paglilingkod ko? Father, may isang bulag po kanina. Pumunta po sa altar. Tapos, hinagis po yung tungkod niya at umalis. Ganun ba? Isang miracle. Tapos, ngayon, nasaan na yung bulag? Eh, ayun po, nasubsob. Nagkasugat-sugat po yung muka. Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay,
Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi. Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood. Kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami. Yaki at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey! Get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced meals for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love,
the hard life without no fear. Just see and know that you really care, cause any obstacle come you well prepare. And no mama, you never shed tear, cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep all the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay tells up him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, Somebody's got rock-a-bye. you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. IFM, ay aking best friend. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Room on lock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You more like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, just imagine.
So just dance, dance, dance. That's how we feel it, yeah. So keep dancing. Oh, yeah, yeah. I can't stop the. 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 Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel the good creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. Ain't nobody leaving, so keep dancing. Everybody say, got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Feel of your body. Got this feeling in my body. Break it down. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Come on. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFL. Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Todo busy ba? Mag-todo busy ka. Berenado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Mag-todo busy ka. Berenado Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon pag
Kahit ang pangarap mo di ko kulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatuluyan kang bumitaw. Ika'y manalig, manalig ka. Sinusundo kita, sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo
sa iyong isipan, di tugma sa nararamdaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama, di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka kung maging tayo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan, iba rin pagtayo, iba rin pagtayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama, di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo. Sa'yo ng puso ko. IFM ay aking best friend. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and
may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for Champion Energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo, so you can start the day the champion way. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. All the loneliness has always been a friend of mine.
friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Ag mo intalino tay pampopost mo English. Rung grammar mo, nayari ka. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world
that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Todo busy pa, pag todo busy ka, Berenado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy pa, pag todo busy ka, Berenado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus, now with 100% B vitamins and vitamin C. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Tonight it's very clear as we're both lying here. There's so many things I wanna say. I will always love you
Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko, nauhin man ng silid. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Ikaw ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. IFM ay aking best friend.
Ako pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka, sino ba tong mukhang gago, nagkandara pa sa pagkanta at nasisintunado sa kaba. Mayroong pandalang mga rosas, suot na may maong nakupas, at nariyan pa ang barkada, nakaporma nakabarong sa awiting daig pa, -1 at singalong. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Hindi ba't parang isang sine, isang pelikulang romantiko? Hindi ba't ikaw ang bidang artista at ako ang iyong leading man sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas? Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Kuya, magkano po tong blouse nyo? Para sa'yo, 20 na lang. 20 na halik. Ay, ganun po ba? Sige, babayaran po yan ng lola ko. Lola, halika! Oh, apo, sino ba yung hahalitang ko? Ayay! Ang classic talaga! Classic! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name
humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. With champion energy, nutrients from Milo, promote big complex and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for champion energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ninong! Ninang! Walang magtatago ha! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Yeah. Ausdog XP. Sige maglibang, huwag kang magpakaibang. Dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pakinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Ito naman tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig ko'y sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Kapag ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba nakitang papayuhan? Ayoko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sabi na down, doon pumili ka kasi. Karamihan kasi na kung makuha madali. Dali nang magpakamot pag may nangante. Kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Huwag kang mangamang iiwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawak niya sa magpakatanga. Hanggang sa masanay ka na, kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi na bilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang alam mo yan. Kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakatingin sa'yo. Hanggang sa silang lahat naman ang mag-abol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tiyakan na ako bibigit sa'yo. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tininda. Hayaan
mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masiship? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo tang feelings from the beginning. Hindi sabay, huyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang paridiyan ka. Walang dapat tayo, yun ang laki na iniiyak ka. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo. Para lang nila di tayo basta-basta baby sa'yo na. Kaya sa'kin magtiwala, madami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po sa mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo, wag nang uulit. Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah, makinig ka sa akin. Alam ko na rin, galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na. Tanga yung taong nandyan na para sa kanya. Kaso pinaniwala, dahil lang sa salita. Ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung ano yun. Mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. There's so many and this is your club. There's so many sexy babies but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi. Alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Sa girlfriend mo chipay, let's turn up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo. Lahat nagloloko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ika'y mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganap, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na magabol sila. Itulong mo dyan sa'kin at tutulong ang kita na. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na. Hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na. Hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila. Hahayaan mo sila na magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila. Hahayaan mo sila na magabol sa'yo. IFM ay aking best friend. Overnight sings, dinner and wine, Saturday girls. I was never in love, never had the time in my hustle and hurry world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me, oh. It's such a crazy hometown, it can drag you down till you run out of dreams. So you party all night to the music and lights, but you don't know what happiness means. I was dancing in the dark with strangers, no love around me, when suddenly you found me, oh. Girl, you're every woman
what you are. So put your hand in mine, and together we'll climb as high as the highest star. I'm living a lifetime in every minute that we're together, and I'm staying right here forever. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need, you're everything to me. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Todo busy ba? Mag-todo busy ka. Bear Brand Adult Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Mag-todo busy ka. Bear Brand Adult Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabeng lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey! Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't with that. Doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey, just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, bake it on me. Ayy, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that beat. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back,
FM ay aking best friend. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. Banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko! With Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas
Isang sweetheart mo sa bagong bango. Downy sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for Champion Energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Ay, 9:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I love you more with every breath, truly, madly, deeply do. I will be strong, I will be faithful, 'cause I'm counting on a new beginning, a reason for living, a deeper meaning, yeah. And I wanna stand with you on a mountain. I wanna bathe with you and I wanna lay like this forever, until the sky falls down over me. And when the stars are shining brightly in the velvet sky, I'll make a wish, send it to heaven, then make you want to cry. The tears of joy for all the pleasure and the certainty that we're surrounded by the comfort and protection of the highest powers. In lonely hours, the tears devour you, and I wanna stand with you on the mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever, until the sky falls down over me. Oh, can you see it, baby? You don't have to close your eyes, just standing right before you. All that you need will surely I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I'll love you more with every breath, truly, madly, deeply do.
aking best friend. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Tex at Cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung ano meron ka na sa akin ay nagpalambot ang bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Isang ako lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Siya ka maganggana. Tuturukan kay Kandila. Nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kahit simpleng pagkain, mapapawaw ka talaga.
Yummy, yummy, sarap nito. JB, bago kong panalo. Tak, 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 tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB, bago kong the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam ang patis-patis ng JB, bago kong. Ang sarap ng bonus, bago kong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus, bago kong. Alam ang patis-patis ng JB, bago kong. Kalidad ang JB, bago kong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, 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 tong. JB Bernal Bagoong, isang patak lang, ulam na! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing Kirin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa Grand Draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:16 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Chika! Punong-pulo sa umaga! Programang Ayos sa Umaga! Masantos si Kabusan at si Kayon Amin! Mahamig ka Kabusan, Idol! Kamusta ka lang? Ikaw ba ngayon ay medyo meron pang hangover? Uy, dapat i-save mo muna yung mga hangovers na yan dahil paparating ng Pasko. True lale! Ikaw ba ngayon ay naiipit sa traffic? Kasi ayon sa Waze Philippines, ngayong araw po yung magiging matraffic sa buong Pilipinas. Oh, ito kasi yung di ba? Yung rush. Anong tawag doon? Rush day. Rush hours, gano'n. Hours kasi maraming oras yun Rush hours. December 22, tapos Friday pa, tiyak yung mga ninong at ninang dyan hahabol sa pamimili ng kanilang mga gift. Kasi yung pagsalubong 24 is Sunday. Kaya ito para sa mga idol natin, kung medyo malapit naman kayo sa mall, di ba? Or hindi naman kayo gaanong kalayuan, kaya nyo namang mag-commute, I suggest mag-commute ka pag hindi ganun karami yung bibilin mo. True Laleo. Kung meron ka naman bike dyan, edi mag-bike ka na lang. Kasi pag nagsasakyan ka, sobrang traffic din lang. At least kaya mo maglakad kung sakali nakakommute ka. Ang tagal pa ng pagpa-parking mo, di ba? Tama. Paglabas mo pa lang, nako.
paktay ka dyan. Paktay ka dyan. Pero kung nakikinig ka naman sa amin, okay lang yan. True lalay. Kasama na po, Ella Lumpiñera. Tato Cancionero. Eto na tayo ha. Ang ating pag-uusapan ngayong araw po ng Thank God It's Friday. Ano yan? Madali lang to. Hindi ka namin pahihirapan. Since ilang kiambot na lamang, 3 days to go, magpapasko na. Eto lang yan. Christmas wish in 5 words. 5 words? Oo. Christmas wish mo in 5 words. Galingan mo, utang na loob. Nag-iisip pa si Dado. Mahirap ba, Dado? Maraming pera! Wow! Galing nakakatalino yun. Grabe. In 5 words lang Ikaw nga. Wait lang. Ang hirap kasi Megalicious women. Hindi. Party! Ganon. Siya lang okay na ako. Siya lang okay na ako? Ikaw. Ang hirap. Teka. Kaya mo yan. Susuportahan kita. Ano? Ninong ko, asan ka na? Wish ko makita kita. Galingan natin eto. Kinakaya daw niya. Ano? Sana ako na lang ulit. Mahal? Hindi niya kaya. Akala niya kaya niya, hindi niya kinaya. Hindi niya kinaya. Pero ito tayo dalian nyo na. 5 words. 5 words lang Christmas wish in 5 words. Ayun. Pwede mo nang isend yan sa aming iText line. 0949-614-0306. Sa aming official fan page at IFM Dagupan. Hanggang alas 11 tayo magsasama-sama. Kaya naman tutok lamang dito sa programang Ayos sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayos sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Lost and all alone, I always thought that I could make it on my own. But since you left, I hardly make it through the day. My tears get in the way, and I need you back to stay. I wander through the night and search the world to find the words to make it right. All I want is just the way it used to be. With you here close to me, I've got to make you see that I'm lost without your love. Life without you isn't worth the trouble of. I'm as helpless as a ship without a wheel, a touch without a feel. I can't believe it's real. But someday soon I'll wake and find my heart won't have to break. Yes, I'm lost without your love. Life without you isn't worth the trouble of. All I want is just the way it used to be. I need you here with me. Oh, darling, can't you see? If we had love before, we can have it back once more.
kadiliman ng araw, dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa at kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. IFM ay aking best friend. Follow the Moscow down to Gonky Park, listening to the wind of change. August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change.
Isang araw, nag-usap ang mag-ama sa kanilang sakahan. Alam mo anak, proud na proud ako sa'yo. Dahil nakapagtapos ka ng agriculture. Siyempre tay. Nagsikap ako para sa inyo. Siya nga pala, ano bang balak mong itanim dito sa ating farm? Flowers, tay. As in, maraming flowers! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. So retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Ayan, 9:35 na. Ninong! Ninang! Ibon-ibon din po pag may time ha! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. You said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you. Ain't nobody love you like I do.
take it personal. If you're moving on with someone new, 'cause baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too, and until then I'll smile and hide the truth, that I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Sat in the corner of the room, everything's reminding me of you, nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Hey yeah, hey yeah. Well, ain't nobody hurt you like I hurt you, but ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you, but my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth, but I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. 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 Baby, you look happier, you do. I knew one day you'd fall for someone new, but if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. IFM, aking best friend. Swaying room as the music starts, strangers making the
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong di nagbabayad ng utang sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer in the Wakama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero sak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:45 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Bravo. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada ng walang palya. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Dado o Cancionero! Ella Lambingera! Chika! Punong-puno sa umaga! Programang Aya sa Umaga! Christmas wish in 5 words. Galingan mo ha, na nga sa gayon matupad yan ni Santa Claus. Heis! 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 Puro heis! Ano yan? Ano yan? Yan yung Christmas wish mo, puro heis. Alam mo, si Santa Claus tatama rin sa'yo. Oo! Dapat pinagsiga mo, power! Isang palakpak, 1 milyon! Power! Isang palakpak, 1 milyon. Power! Oh, galing! Eto ha, pari-pari ka na pong sumagot sa aming iText line. That is 0949-614-0306. At eto, mga nag-comment sa ating Facebook. Pwede rin kayo mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Aha. Eto, galing kay Ninang Mons. Ala ko, ito bakit ba yata yung sinasabi nila? Diba yan? Diba pala yan? Sabi ni Tita Mon, sana lahat maka-Diyos, makatao, makakalikasan. 5! Galing! Diba? Power! Ang galing-galing ha. Alam mo,
matindi. Anong matindi? Para siyang contestant sa beauty contest, di ba? Bakit? Makakalikasan, makatao, makadiyos. Alam mo, yan yung mga tao na hindi iniisip ang sarili, kundi iniisip talaga yung ibang tao. Na-imagine ko talaga yun yung essence talaga ng Christmas, yung isipin yung ibang tao, hindi sarili mo. Totoo yan. Ito, pero talaga na-imagine ko talaga si Tita Mons. Bakit? Na naglalakad dun sa kanyang, yung hardin niya. Tapos meron siyang koronang dahon-dahon. Naks, ganda! Diba? Astig, Ganda Ninang Mons, ha? I am my best friend. Ay, sa umaga, good morning po. Ate Ella Cuedado, sana mahuli na yung nag-peking ticket. 5 na ba yun? Sa mga hindi niya kinaya. Sumobra siya. Sa OFW, hindi sumobra. 5 dapat? Grabe naman. Ito naman, hashtag Aya sa umaga Christmas wish in 5 words. World peace, pera na lang. Period. Ayo. World hindi, peace, kasi winord niya si pera na, world peace, pera na lang. Akala ko period kasama. Ang galing! Pero alam nyo, okay yun na mas gusto nyo yung world peace kasi yung pera, nauubos yan. Di ba? Tama ka dyan. Pero sa panahon ngayon, I choose pera muna. Alam mo, akala ko talaga tatlo yun na pagpipilian It's either world peace, pera, or period. Oo nga Di pa dinadatnan yung tao. Grabe pa. Magandang umaga po. Pakibati naman po si Cindy Mansalapos na Panda ang tawag sa akin at pa-request ng kantang Moira. Thank you po, Nichelle po ito. Panda! Ano yung Panda? Panda Kekok? Panda pan? Eto naman, galing kay Texter 151. 5-word Christmas wish. Matutunan niya ang salitang loyalty. Matutunan niya ang salitang loyalty. 5 yan, 5. Galing! Ano? Ito, may nag-text. May nag-text. Hindi, may nag-text din naman dito Sige, akala ko may banat ka Game. Hello po, IFM, Kuya Dado, Ate Ella. Ang wish ko lang po sa Pasko ay para po sa mga heads namin. Sana maging concern ka sa amin. Wow! 5 yun! Alam mo talaga, ito na yung mga panahon talaga na kailangan dalian na natin sa pagsasabi ng ating mga Christmas wish or Christmas list. Ano pa naman yung sasabihin mo sa kanila, di ba? Alam mo kasi pagka sinabi mo to dun sa mga tao, di ba, yung wish mo, at least alam nila kung ano ibibigay sa'yo. And at the same time, ang Christmas sa wish, hindi lang po yan sa form ng pera or form po ng regalo. Andyan ang pagmamahal. True lalay. Nandyan yung pagbabago ng ugali ng isang tao. Tama, para diba? sa ibang tao. Hinihiling niya yan sa'yo. So sana ibigay mo naman. Diba? Andyan yung smile. Bigay din yan. Alam mo yung pagngiti, napakalaking bagay. Actually, kaninang umaga lang. Ngayong umaga lang talaga. Habang naglalakad ako dyan, lahat halos ng tao nakangiti, tuwang-tuwa ako. Actually, inaabangan nilang ibibigay mo sa kanila. Inaabangan ko rin ibibigay nila sa akin. Mag-aabangan kami. Hindi, pero alam mo, naramdaman ko talaga yung essence ng Christmas. Sabi ko, wow, so this is the spirit of Christmas. So, alam mo yun, nakangiti lahat ng tao. We're all happy. Smile back. Ganon. Diba? Kapag ginitian ka, smile back. Tama, tapos smile back ulit siya. Smile. Hindi na natapos yung smile back. Ano sabi niya rito, wish ko, sana lahat masaya ngayong Pasko. 5. Galing naman kay Kian, sabi niya, 5-word Christmas wish, a second chance with him. Bagay sa yung happier. Yung happier na kanta bagay daw sa'yo. Alam mo talaga, nagustuhan ko talaga yun. Uy, vote niyo po yan para sa ating bullseye ang kantang Happier ni Ed Sheeran na naririnig mo po dito sa IFM, The Go Pump. Ay, alam mo, itong nag-text na to. Medyo, parehas tayo ng wish actually. Basahin mo nga. Sabi niya rito, sabi ni Texter, 9399, sapatos na Januski sa Pasko.
Sabi ni Panty Dropper. Idol, parehas tayo ng wish. Astiga! Eto naman, hashtag ay sa umaga, 5-word Christmas wish. Yung matutunan kong kalimutan siya. Matutunan kong kalimutan siya. Lima. Ang galing-galing ng mga idol natin. Talagang 5-word, no? 5 words. Sana magkaroon ng amnesia. Dahil nakalimutan mo na yan. Meron pa. Sana magbayad na siya ng utang. Mamatay ka na. Meron pa. Nagiging syllable na to. Meron pa. Sana hindi matupad ang wish. Basta, sige, bibigyan kita bonus isa. Alam ko yung bonus isa. Basta, yun na yun. Uy, sagot kayo ha. 5-word Christmas wish. Yan ang ating pinag-uusapan. Pinagdedebatehan ngayong araw po ng Thank God It's Friday. Pwede mo send yan. 0949-614-0306. Susunod na po ang ating birthday sikat. Eto na naman tayo. Para sa mga nagbo-birthday, ano pong handa nyo dyan, isend nyo na po ang inyong mga pangalan sa aming mga numero. 0949-614-0306. At syempre, abangan din po ang inyong ka-birthday sikat. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Every time you leave me, the
these tears dry. And every time you walk out the list, I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. IFM, aking best friend. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na sisig. Red Horse Extra Strong, the
#1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference.
Mia, 10:07 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. And as I look into her eyes, I see an angel in disguise, sent from God above for me to love, to hold and idolize. And as I hold your body near, I see this month through to a year, and then forever on till life is gone, I'll keep your loving near. And now I finally found my way to lead me down this lonely road. All I have to do is follow you to lighten up my load. You treat me like a rose, you give me room to grow. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe. You open doors to close in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. And when I feel like hope is gone, you give me strength to carry on. Each time I look at you, there's something new to keep our loving strong. I hear you whisper in my ear all of the words I long to hear. How you'll always be here next to me to wipe away my tears. And now I finally found my way to lead me down this lonely road. All I have to do is follow you to lighten up my load. You treat me like a rose, you give me room to grow. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe. You open doors I closed in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. And though the seasons change, our love remains the same, just like a rose. You face the thunder when the sunshine turns to rain, like a rose. You treat me like you treat me like you give me room, you give me room to shine the light of love on me and gave me air so I can breathe. You open doors I close in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. Oh, like a rose. Just like a rose. You treat me like a rose. Just like a rose. No, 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 no. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. IFM, aking best friend. Di
That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Tagalog labal alanti. Wrong spelling ni. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only Consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 10:21. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Ela lambingera, dado cancionero. Happy birthday! Happy birthday! Unahin ko na ang aking best friend, Vanny Fontanilla. Happy birthday! Uy, happy birthday! Happy birthday din po kay Sir Mario Penduco. Ay! Happy birthday! Happy birthday din po kay Eman Maniaco, Divine Season at Arlene Kayabyab La Chica. Ayun, happy birthday din kay Ruben. Hello, say happy birthday. At syempre, happy birthday din daw kay Krista na nakikinig ngayon dyan daw sa may Manawag. Ito naman, sabi niya rito, good morning po. Pakibata naman po ng happy birthday ang aking anak na si Noel. Happy birthday. Uy, ito sikat na sikat ang kanilang sikat na ka-birthday. Sino yan? Pakinggan natin. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, Si Trouble. Joke lang. Siya ng bass. Walang iba kundi si Meghan Trainor. Mga fans ni Meghan Trainor, talaga naman, birthday po niya ngayon. Siyang nagpatunay na chubby is sexy. True lale. Diba? Maganda itong si
Meghan Trainor. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang totoong pangalan po ni Meghan Trainor ay Meghan Elizabeth Trainor. Ay, at syempre, siya ay 24 years old na ngayon. Talaga? At eto ang kanyang tatay ay music teacher. Kaya naman purong-puro ang talent nitong si Meghan Trainor. At eto rin nako, idol, alam mo ba na nagsimula siyang kumanta sa simbahan at the age of 6? Habang ang kanyang tatay naman ay nagpo-play ng organ. Wow naman. So, ibig sabihin talagang choir sila ang dalawa. True lalay. At nagtook pa etong si Meghan Trainor ng guitar lesson. Ganun talaga siya ka-dedicate sa kanyang pagiging sa kanyang pagiging musician, diba? Taray. Ang ganda ng music. True lalay. Kaya naman, ang aming pagbati dito po sa 104.7 IFM Dagupan. Happy birthday! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love
nothing. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. IFM, aking best friend. Candlelight and soul forever, a dream of you and me together. Say you believe it, say you believe it. Free your mind of doubt and danger. Be for real, don't be a stranger. We can achieve it, we can achieve it. Come a little bit closer, baby. Get it on, 'cause tonight
the only way to breathe. It's the only way to breathe. It's the only way to breathe. Oh, anak, kung papipiliin ka ng isang palabas, anong gusto mong panoorin? Boxing o Miss Universe? Siyempre, Tay. Boxing. Talagang lalaki-lalaki yung anak ko. Astig na astig. Boxing ang gusto. Ay, siya nga pala. Bakit nga pala boxing ang gusto mo? Eh kasi, Tay, mas masarap ang katawan ng mga boksingero. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS with champion energy nutrients from Milo. Proximo, B complex and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get champ energy, energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Pucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre.
Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 10:42. Ninong! Ninang! Nagpaparamdam lang po! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring auto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako a fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manloloko ka kasi nung maling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang auto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman
Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring auto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana kung itaboy, kasi di naman ako IFM ay aking best friend. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Leo, Tagalog naman ang salita mo ah. Bakit di nila maintindihan? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito?
Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Anong oras na? Ay, 10:52. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Dado Cancionero Ella Lambingera. Huling oras po ng programang Ay sa Umaga, kasama pa rin po Ella Lambingera, Dado Cancionero. At dito na tayo, Christmas wish in 5 words. Naku, ano kaya yung mga Christmas Ikaw wish ba? Ikaw ba? Para sa'yo. Christmas in 5 wish words. ko in 5 words. Ang hirap, di ba? Ako meron na. Christmas wish ko in 5 words. Makita ko siya sa... Kumpleto na yun eh. Nakalimutan ko eh. Makita ko siya sa Pasko. 5. Ay! Ikaw. Peace of mind, parang awa. 5 yun. Ako, bakit ganun yung Christmas wish ko in 5 words? Bakit? Kasi mas mahalaga sa akin ang presence kesa sa present. Diba? Tama ka mas dyan. mahalaga yung presensya kesa doon sa regalo na matatanggap mo this coming Christmas. Well, the presence of the person you love. Wow, English yun ah. Oh, wow, hindi ko kinakaya. Diba? Is importante. May hangover ka pa dyan ah. Ito ang nangyayari pag may hangover ng tao. Is importante, diba? Than the present. It's the importantes, okay? Oo, kahit na ang handaan nyo lang sa darating na Kapaskuhan, bread. Tandaan mo, mas masarap yung bread kapag kasama mo yung mga taong mahal mo. Alam mo, wala naman yan sa dami ng pagkain eh. True, Lale. Diba? Yeah. Wala rin yan sa dami ng taong... What I mean is taong kasama mo. Nasa dami yan ng taong totoong nagmamahal. Ay, nak! Saan hinugot yun? Kasi ito yun eh. Aminado tayong lahat marami tayong nakakasama every day. Ang diba? tanong. Lahat ba sila? True, Lale. Diba? Yun eh. Trululok. Trululok. Oo. Siya, truest ba siya? Hindi, pero totoo. Di ba gano'n naman talaga yun eh? Oo. Hindi lahat ng kasama mo mahal ka. Kaya, doon tayo mag-invest. Doon tayo sa mga totoo. Ganon! Huwag ka sa fake. Ano naman, peace of mind. Parang awa. Nakikiusap na talaga. Konti na lang yung migraine ko, madadagdagan pa. Oo, hindi kasi minsan talaga sa dami ng pinagdadaanan natin araw-araw, gusto natin pag-uwi natin ng bahay, just a peace of mind. Alam mo yung minsan talaga, gusto mo nang kalimutan yung problema mo. Kasi parang sasabihin mo na gusto mo nang kalimutan, pero hindi mo pwedeng kalimutan eh. Part ng buhay. Yeah, part ng buhay yan eh. And it's how you, kung paano mo siya titignan. Diba? Kung ito ba'y pagsubok para sa'yo, ito ba'y problemang kailangan makasira sa'yo, diba? Kaya for me, siguro kahit ilang araw lang peace of mind. Sige, ngayong araw lang.
Pwede bukas na lang, may hangover pa ako. Huwag ngayon. Alam mo, lagi ako nauuntog yung ngipin ko sa mic. Ikaw kasi, kinikis mo siya masyado eh. Aray, sakit talaga. Uy, baka ano to Pag kinis ka na niya, diretsong ngipin agad. Oo nga eh. Uy, maraming salamat sa pagsama sa amin. Mamaya magbabalik po ako programang IFM Tambayan. At ako naman, programang Ay sa Gabi. Susunod na po, Tita Tambayan, Tita Ronnie para sa ating Boost Ay! Nakasama nyo, Ella Lombingera. Dato Cancionero. Sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Merry Christmas! Merry Christmas! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic, at Uric appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference.
Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Todo busy ba? Todo busy ka? Berenado Plus! Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka? Berenado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Ay! 11:02 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs of IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Number 10. Hey. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't with that. Doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey, just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Hey, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes $1 million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana.
down 29th and Park. I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. You said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you. Ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal, baby, if you're moving on with someone new. Baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. And until then I'll smile and hide the truth, that I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Sat in the corner of the room. Everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Hey, yeah, hey, yeah. Well, ain't nobody hurt you like I hurt you. But ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you. But my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the truth, but I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Happier, you do. I knew one day you'd fall for someone new. But if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. Number 8. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately, baby. I'll admit, it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going
She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know, how long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Late ka lalante. May aalaga rin yung pasahero. Pasiksi ni. Nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 11:50 na! On board is Tita Ronnie. IFM, ang pinapakinggan mo at tuwing alas 11 kikembota ang programang Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Aha, 10 may init na kanta kasama ang tita ng bayan. Ang idol mo, Tita Ronnie! Nako, 2 tulog na lang. Pasko na! Pero syempre dito sa IFM, hindi syempre magpapatalo ang kantahan. Dahil ang mga kantahan, ay talaga naman umaarangkada, Dahil ang mga kanta na paborito mo, ang mga kanta na binovote mo, well, may kalalagyan yan. Dito lang yan sa Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Siya, sa lahat ng mga best of friends natin na malakas ang radyo ngayon, eto na, pakinggan sa ating Bullseye song number 10, ang kantang Havana. Oy, nako, nasa number 10 pa rin siya. Number 9 naman, ang kantang Happier ni Ed Sheeran. And number 8, ang kantang How Long. Hala! Gaganda ng mga music na napakinggan
Pero check natin ang ating song number 7, 6, and 5. Kung talagang ito ang dahilan kung bakit nakangiti ka ngayon. Ay! Who's I? Number 7. I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Number 6. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangarap parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong nabaliw?
Dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwalaan mo lang sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di mabasa pa ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isang palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di magpasapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Number 5. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. Man, every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me.
'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Kaya naman, eto na, excited na ako. Dahil recap lang natin ang mga kanta na napakinggan kani-kanina lang. Aha! Parang ang bagal ng oras. Oo, alam mo yung marami akong gustong gawin ngayong araw na ito. Actually, simula kahapon hanggang feeling ko pagdating ng January 1, actually hanggang matapos ng January, feeling ko sobrang busy ko. Pero, how come? Ang bagal ng oras. Oo, feeling ko kanina pa ako nakaupo dito sa IFM. Tapos ang bagal ng oras. Oh my gosh, what's happening to me? Hindi, sobrang saya
masaya ko lang. Hindi ko alam kung bakit. Kaya, yung happiness ko, syempre, aside doon na yung gift na nare-receive ko everyday, sinishare ko sa inyo. Aha. Kaya naman, Arabel, samahan mo ako alas 11 hanggang alas 3 ng hapon. Yan, ha? At syempre, kasabay yan, ano ang mga yan? Bakit ang daming dala-dala? Aside dyan, eto balikan ko lang dahil song number 7 ang katang perfect na duet netong si Ed Sheeran at saka si Ed Sheeran at saka si Beyonce. Oo, naloka ako dito kay Ed Sheeran. Anong nangyayari sa kanya? Bakit ang dami nagvo-viral ngayon about sa song nito na perfect? Sa bagay, 'di ba? If you are so much in love, talagang yung perfect na 'yon na bagay na team song. Number 6 naman ang kantang Taksil. Number 5, Too Good at Goodbye. Eto na, song number 4, 3 and 2. Mapapakinggan na agad-agad. Kaya, kinig ka na! Hamon de bola! Keso de bola! Hinay-hinay lang, baka pati tiyan mo maging bola! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Number 4. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man ako magagarang kotse. Wala rin akong perang marami. Pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto. At ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy. Kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Ito sa FB nung makita ko, larawan mo akala ko anghel. At nananaginip lang ako, kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita. Di nagpaligoy-ligoy pa, kaso lang tumanggi ka. Kesyo may nalaman ka, mga bali-balita lang na hindi naman totoo. Off boy, manloloko ka kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto. Tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy. Kasi di naman ako half-boy. Di naman ako half-boy. Hirap daw kasi magtiwala. Hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwala. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di
Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring auto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana kung itapo, kasi di naman ako. Number 3. Sigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak, wag may alak, may balak. Teka muna mi, wag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak, wag may alak, may balak. Teka muna miss, huwag ka na sumama. Inumang magdamag na abot hanggang umaga. Daig pa ang gayo, mga tama sa kanila. Kaya please lang, mag-isip-isip ka muna. Kasi may alak, may balak, pag-isilabasan, mga manya. Kasi baka mamaya di mo matanggap pag nalanghapang halimuyak. Taguan, kabilugan ng buwan, nagkatagayan, hingalagyan. Kung sumama ka, may kalalagyan. Masasira lang ang kinabukasan pag binabayan at pinabayaan. Ang dahilan lang nakipagtagayan, nakipaglandian sa kainuman ng kinakantungan, nakipagalmutan. Anik na grabe talaga, lalo na kapag nalasing ka na. Mga hawa ka, di mo madama, tapos mamaya nakahiga ka na. Isang gabing di malilimutan, isang gabing ikaw ang pulutan. Kaya please lang, magpagbilitan, maniwala ka sa kasabihang muna misi, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak, wag may alak, may balak. Teka muna misi, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak, wag may alak, may balak. Teka lang miss, wag ka sa kanilang maniwala. Kung ano-ano ang iniisip niyan, baka mamaya abutin ka na ng umaga. Pagkatapos ng gabi ay pagpawisan ka, nadungisan ka. Obligado talaga na magpunas ka ng pawis, pero ingat ka, yung mga mata nila nangangain na. Kasi may alak, may balak, siguradong ika'y mapapahamak. Yan na nga ang pinapangit sa alak, mga bagay na alam mong tatarap. Alam mo na yan lang, ganyan talaga sila. Simpleng gawain ay ginagawa nila, baliktaran nakakarapintuan nakasara. Ito ang masasabi ng bangis mo talaga. Grabe ka, hindi ba napakasarap pakinggan? Ano ba ang nilagay nyo, bakit nalasing yan? Matik na, alam na, ito na ang kinalabasan lang yan. Kaya lubusin mo na, sagarin mo na, dahil napakasarap yan boy. Ngayon na ang simula sa matagal ng hakbang, para pagpawisan ka naman. Teka muna misi, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak, wag may alak, may balak. Teka muna misi, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak, wag may alak, may balak. Teka lang miss, ayoko magpintis sa'yo ng payo, kaya mag-ingat ka sana please. Lalo na kapag ikaw ay dayo, malamang ay MP yan with pambalaw ng red horse, pulutang wanto sawa, chicha, kahit anong flavor. You're the main flower sa mga bubuyo. Paglasing ka na mabibilis siya na ako magsitusok. Kasama mo ay bilang pupupwesto kahit sa kumot. Nasansyado mong damit, bukas puno na yan ng lukot. Kaya makinig ka sa amin at matulog ng maaga. Kung ayaw mo pagkaberhen mo ay mapaaga. Kaya pag may alak ay may balak, wag kang sasama. Kinabukasan pagdilat, pakulan, kabra mo ay wala na. Teka muna misi, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak, wag may alak, may balak.
dito ka na lang. Mamaya ka na umuwi, alas 12 pa lang oh. Papabili talaga ako ng alak para Bibili pa kami, tara na. Aga-aga pa eh. Kaya ka nang kasi umuwi. Tara na. Anong oras pa lang? Alas 12 pa lang? Anong oras pa lang eh? Sige na, tara na. Sige. Lasing ka na. Tara na dito. Dalian mo na. Number 2. Yeah. Osdog XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat dininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Ito naman tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Kapag panadala sa iyong nakaraan, ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayoko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sabi na down, doon pumili ka kasi karamihan kasi na kung makuha madali. Dali nang magpakamot pag may nangante, kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Huwag kang iiwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawak niya sa magpakatanga, hanggang sa masanay ka na, kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi nabilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang alam mo yan. Kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakatingin sa'yo, hanggang sa silang lahat naman ang mag-abol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tsaka na ako bibilig sa'yo. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat dininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masiship? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo. Ang feelings from the beginning, hindi sapat. Huyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang paridiyan. Kung walang dapat tayo, yun ang laki na iniiyak ka. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo, para lang nila di tayo basta-basta pwede sa'yo na. Kaya sa'kin magtiwala, madami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po sa mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo, wag nang uulit? Diba, sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. There's so many in this is the club. There's so many sexy babies, but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi, alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, say goodbye. Sa girlfriend mo chipay, turn up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo, lahat nagloloko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ika'y mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganda, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na mag-abol sila. Ituro mo dyan
sa akin at tutulungan kita. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay bitawan lang. Ang problema sa babae, dapat hinihinda. Hayaan mo sila, magkapol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko. Pagkatapos kapakinabangan, biglang lalayo. Kaya wag nang uulit pa, kaya wag nang uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang maghabol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang maghabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na maghabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na maghabol sa'yo. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, lolokohin ka lang nun. Promise! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 11:54 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Opo, Bullseye ang iyong napapakinggan. At dahil dyan, nako, napaano ako hip-hop dudong doon sa mga napakinggan ko Oo, dahil number 4 ang kantang Di Ako Half Boy. Number 5, Basta May Alak. Nako, marami yan. Sampot yun, sampot yun. Dahil next year, believe me, baka hindi mo na ma-afford bumili yan. Aha! Pero wag ko namang wag ka namang gumulpe ngayong Kapaskuhan para next year, okay? Oo, dahil permado na nga ni Pangulong Duterte yung, alam mo na, pagtaas ng tax ng ilang mga beverages. At syempre kasama yon yung basta may alak, may balak. Ay, nako. Song number 2 naman. Yan mo sila, yan mo sila. Grabe yung mga kanta.
grabe talaga. Uy, pero in fairness ha, nasabayan ko yung kantang yon. Ikaw ba nasabayan mo din? Kung ganon, idol! Pare-parehas na tayo ng bet na kanta. Kahapon, number 1 ang kantang yon. Yan mo sila, yan mo sila. Kahapon number 1 yun diba? Pero ngayong Friday, nako, bakit hindi siya number 1? Down to number 2 na ang kantang yan. Ibig sabihin, ano kayang number 1? Check it out dahil eto na, mapapakinggan ng number 1 back-to-back RMN News nationwide, the sound of the nation, and of course, cut off ng entries natin para sa 5th weekly draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo. Eto na, mula kay Moira De La Torre, nagbabalik sa kanyang pwesto. Number 1 ulit, ang kantang Titibo-Tibo. Number 1. Number 1. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung ano meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Bullseye. IFM. Ay, 12 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM.
the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. You hot like a sauna. Don't be hiding that body. Is it from your mama? Baby, it's your party. You can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl. News nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, tanghali po ng Biyernes, December 22, 2017. Ako pong inyong Radyoman Rod Marcelino, sa ngalan din po ni Radyoman Buddy Oberas. At live din po tayo sa WRMN New York, USA at sa iba't ibang himpilan ng RMN sa buong bansa kasama ang mga Radyoman. Live from the satellite, RMN News Nationwide, the sound of the RMN News. Panahon. Mga kasama, lagay ng panahon, abay bahagyang humina po ang bagyong Vinta matapos itong tumawid sa Davao Region. Ito'y kumikilos pakanluran sa bilis na 18 kilometers per hour. Kaninang alas 10 ay nakita po ang sentro ng bagyo sa Malay-Balay, Bukidnon. Nakataas ang Tropical Cyclone Signal number 2 sa Agusan del Sur, Davao del Norte, Bukidnon, Zamboanga del Sur at Zamboanga, Sibugay. North Cotabato, Misamis Oriental, Lanao del Norte at Lanao del Sur. Habang nakataas rin sa Tropical Cyclone Signal number 1 ang Tinagat Islands, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Camiguin, Compostela Valley, Davao Oriental, Davao del Sur, Maguindanao, Sultan Kudarat, Bohol, Southern Cebu, Basilan, Southern Leyte, Negros Occidental at Oriental, pati na rin ang Siquijor. Ayon sa Pag-asa, asahan pa rin ang kalakasang pag-ulan sa bandang Mindanao at Visayas. Paalala ng Pag-asa sa mga mamamayan na naninirahan po sa mga nabanggit na probinsya kung saan nakataas ang tropical signal ay maging maingat sa posibleng pagbaha at landslide. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Oras alas 12:03 ng magandang hapon. That Time Check was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, kaugnay pa rin po sa bagyong Vinta, nadagdagan pa ang bilang ng mga pasahero na stranded dahil sa bagyong Vinta. Mula sa 1,500 ay umakyat na po ito sa 5,365. Pinakamarami sa mga stranded ay mula sa North Harbor Port sa Manila na may record na 1,230. Sinundan ito ng Dapitan Port sa Northern Mindanao na may 1,030 stranded passengers at Tinago Port sa Central Visayas na may 541. Aabot naman sa 435 rolling cargo, 62 vessels at 18 motor bangka ang hindi nakapaglayag. Muli namang nagpaalala ng Philippine Coast Guard sa lahat po ng shipping owners at operators. Yun sa rin, ayon kay Iraga, walang nasugatan, nawawala at namatay sa mga residente na tinamaan ng kalamidad. At dahil naman bago pa man tuluyan dumating si Vinta, ay nakapaghanda ng husto ang bawat lokalidad sa nasabing bagyo at nagpapatupad din sila ng maaga ng preemptive evacuation center sa lahat ng mga apektado.
Sa kabuuan, umabot ng 16 na bayan at isang siyudad ang tinamaan ng bagyo at nasa 800 na pamilya o nasa 20,000 na individual ang nailikas sa mga evacuation centers. Dagdag panirag, nagsasagawa na ngayon ang assessment ang Department of Agriculture 11 upang alamin ang kabuhang alaga sa mga pananim na nasira dahil ni benta. Yan ang ulat mula dito sa RMN Davao. Rajuman Joel Viraita sa RMN. At bilang po ng mga namatay sa lumubog na fast trap sa Quezon, nasa 5 na. Kasama mo sa balita, Rajuman Silvestre Laban. Umabot na sa 5 bangkay ang nakuha ng mga rescue team ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng nilubugan ng motor vessel sa MV Marcraft 3 sa karagatan ng Quezon at Pulillo Islands kung saan nasa 252 na pasahero ang nasagip. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesman Captain Arman Balilo, may kamag-anak na ang naghahanap pa sa 3 pang nawawalang pasahero, kaya't ito ngayon ang inaalam sa kapitan na lumubog sa Marcraft 3 at kung ilan talaga ang pasahero. Kay Raniel Pinaverde, 24 anyos, isa sa mga nakaligtas na pasahero, malalaking alon ang kanilang nasagupa at isang matigas na bagay ang nasagasaan ng barko, kaya't nabutas ang bahaging harapan at doon pumasok ang tubig at unti-unti nang lumubog. Dagdag pa ni Pinaverde na mahigit 2 oras bago sila nasagip ng dumaraang motor bangka, kaya't siya ay nakaligtas at ang iba nitong mga kasamahan ay nasagip sa magkakahiwalay na lugar. Kasama mo sa Maynila, Rajuman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tapak, RMN. Isa patay habang 4 po ang sugatan matapos mag-collapse ang isang bahagi ng Butuan City Jail sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Vinta. Kasama mo sa balita, Rajuman. Mula RMN Butuan, Sasi Baba. Isa ang patay at 4 ang sugatan na mag-collapse alas 4 kaninang umaga ang silda San Miguel ng Butuan City Jail. Kinilala ni Butuan City Jail Warden Marlon Castillo ang napatay na si Farjad Pandiin, isang Maranao na nahaharap sa kasong robbery. Habang 4 ang sugatan na sina Pablo T, Steven Paloma, Rockman Di Sumangkop at isang Roden Bacor. Ayon kay Warden Castillo, malakas ang ulan noon, epekto ng bagyong Vinta nang biglang nag-collapse ang roofing. Medyo may kalumaan na po yung silda and may mga previously crack na yan sa roofing niya, flat niya. And dahil nga sa lakas ng ulan, dala nga ng bagyong Vinta, tuluyan itong mag-collapse ng alas 4 sa loob. Meron tayong 4 na sugatan, nilalapatan na ng luna. Yung isa nadala na sa ospital. Sinasabing nasa 20 lamang ang kapasidad ng naturang silda, pero umabot sa 45 ang bilang ng mga inmates na nasa loob ng silda na agad namang na-rescue maliban sa isa. Gikan sa RMN Butuan, ninyong Rajuman sa Sibabar Tatak RMN. Nationwide, the sound of the nation. Oras alas 12:08 po ng magandang tanghali. That portion was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala mga kasama sa iba pa mga balita, nasa full alert status na po ang Philippine National Police kasabay ng pagpapatupad ng Ligtas Paskuhan 2017 sa buong bansa. Ito ay para masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipino ngayong holiday season. Ayon kay PNP spokesperson Senior Superintendent Leonardo Carlos, lahat ng polis ay naka-duty mula sa alas 5 ng hapon ng December 24 hanggang alas 5 ng umaga sa December 25. Ganito rin sa bisperas po ng bagong taon sa December 31 at January 1, 2018. Bagaman pinapayagang magliba ng 1 hanggang 3 araw, kailangan pa rin nilang mag-report sa pinakamalapit na police station sa kanilang lugar. Pulis naka-duty sa Christmas Eve. Halimbawa po sila napayagang mag-sleep for a day or yung 2-3 days, magre-report po yung pulis dun sa kung nasang police station na nakakasakop kung nasaan sila. Kasabay nito ay nanawagan din ng PNP sa New People's Army na huwag gumawa ng karahasan ngayong panahon po ng Kapaskuhan. Hindi lang po namin sana po huwag po silang magsagawa ng karahasan o pananakit o pagpatay. Sana po ay suklian naman nila ng magandang aksyon para naman po sa ikabubuti ng ating mga kapatid.
Si PNP spokesperson, Senior Superintendent Jonardo Carlos, sa interview ng RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Kinonde na po ni Senator Pamphilo Lacson ang paggastos ng Philippine Charity Sweepstakes Office ng 6 million pesos sa kanilang Christmas party. Gid ni Lacson, hindi makatarungan ang nasabing paggastos ng PCSO sa party kahit pasabihing ito ay legal. Diin pa ni Lacson, ang PCSO ay isa sa tanging ahensya ng gobyerno ng mandato'y magbigay ng tulong sa mga mahihirap. Kung tutusin ay marami ng gamot na mabibili at marami ng mahihirap na matutulungan ang 6 million pesos na ibinuhos lamang sa party. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News. The sound of the nation. Report. Sakripisyo ng mga sundalong nakipaglaban para sa kapayapaan dapat alalahanin ngayong Pasko ayon sa Pangulo. Kasama mo sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Sa Christmas message ni Pangulong Rodrigo Duterte, hinikayat nito ang sambayan ng Pilipino na maglaan ng panahon na isang alalahanan ng ginawa ng mga sundalong na pinaglaban ng Estado. Ayon sa Pangulo, dapat alalahanin ng mga nagbuwis ng kabilang buhay itong maipagtanggol ang kalayaan ng bansa. Kasabay na nagpapabot na ang kanyang pagbati sa mamamayang Pilipino, nagpaalala rin ng Pangulo na ipakita ng mga Pilipino ang simpatya sa mga kababayan natin na nawalan ng tirahan dahil sa bakbakan nangyari sa Mindanao. Kaugnay nito, humiling naman ang Pangulo ng kapayapaan at pag-unlad para sa mga Pilipino. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mada Kalbayan ng DZAG sa 558 at RMN. Pagpapatuloy naman ang peace talks, malabo pa rin kahit nagdeklara po ng ceasefire ang Pangulo. Kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamoga. Wala pa rin magaganap na peace talk sa pagitan ng pamahalaan at Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front of the Philippines o NDF. Itong binigyang diin ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa kabila ng pagdedeklara ng suspension of military operation ng pamahalaan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ayon sa kalihim, ang Pangulong Rodrigo Duterte ay nagdesisyon na magpatupad ng ceasefire ngayong Christmas season dahil kung saan niya ang masusunod ayaw niyang magdeklara ng ceasefire. Pero nilinaw ni Lorenzana na ang ceasefire ay idineklara ng Pangulo para makapagpahinga ang mga sundalo at makauwi sa kanilang mga pamilya ngayong Pasko at pagsalubong ng bagong taon. Habang maaarian niyang gawin ito ng mga miyembro ng New People's Army. Ang idineklarang ceasefire ng pamahalaan ay mula alas 6 ng gabi sa December 23 hanggang alas 6 ng gabi sa December 26 at mula alas 6 ng gabi sa December 30 hanggang alas 6 ng gabi sa January 2, 2018. Kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. Samantala mga kasama, magdideklara rin ng unilateral ceasefire ang Communist Party of the Philippines bilang paggunita sa panahon ng Kapaskuhan. Bukod sa pagdiriwang ng Pasko, sabi ni CPP founder Jose Maria Sison, ilalabas ang nasabing kautusan para na rin sa pagdiriwang nila ng kanilang 49 founding anniversary sa December 26. Sa ngayon anya ay pinoproseso na ng Central Committee ng CPP ang drop nito. Matatandang una pong nagpatupad si Pangulong Rodrigo Duterte ng unilateral ceasefire sa mga rebelde mula alas 6 ng gabi ng December 23 hanggang alas 6 ng gabi ng December 26. Samantala nagbalik loob sa pamahalaan ang mahigit 700 na dating rebelding komunista mula sa iba't ibang bahagi ng Eastern Mindanao. Sabi ni AFP Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Emmanuel Garcia, ang mga ito ay galing sa Agusan, Bukidnon, Surigao, Davao, Cotabato at Sarangani na sumuko sa pamahalaan mula January hanggang December 15 ngayong taon. Kasamang isinuko ng mga rebelde ang 265 high and low powered firearms kung saan tumanggap sila ng 12,000 hanggang 210,000 pesos. Depende po sa klase ng isinukong armas. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Muling tiniyag ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na walang magiging epekto sa operasyon ng Energy Regulatory Commission ang pagkakasuspindi sa apat nitong commissioners. Sa interview ng RMN kay Roque, sinabi nitong hindi naman suspendido ang chairman ng ERC kaya hindi malulumpo ang araw-araw na trabaho nito.
Po, pagdating doon sa polisiya, ay nakalaktaan din po sa Ipira Law na ang ERC isang collegial body, kinakailangan nagbubutuhan, no? At dahil wala po ngayong komisyon, dahil suspendido yung 4, hindi pa lang natira, no? Hindi po makakapagdesisyon ang ERC doon sa mga importanteng polisiya na dapat desisyonan. Ang tinig ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, mahigit 120 na bansang sumusuporta sa resolusyon ng United Nations General Assembly na nananawagan sa Estados Unidos na bawiin po ang pakilala sa Jerusalem bilang capital ng Israel. Sinasabing nagkaroon ng impact sa botohan ang naging banta ni US President Donald Trump na kanilang tatanggalin ang ugnayan sa mga bansang papabor po sa UN General Assembly resolution. At mga kasama, para sa mga taga Cebu, tama ba yung ayun, hindi pala tama yung jingle. Jingle ba ng Cebu? Ang ating rito. Yung mga taga Cebu po at tabayaran, susunod na dyan ang Metro Ratchada sa Cebu. Kasama si Radyoman Ken Galinea. At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama, ng Biyernes. Opo, December 22, 2017. Sa pangalan ni Radyoman Buddy Oberas, ang inyong Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. IFM ay aking best friend. Bano ka labano? Ang tagagawan mo, mat? Nayari ka? Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? 12:21. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Tita Ronnie.
Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. Masarap na tanghalian! Kaya huwag kang nakasimangot. Oo, dahil kung ako ang nanay mo, pagagalitan kita. Dahil yan ay grasya na kailangan mong ipagpasalamat. Aha. Kaya alam mo, isang bagay na itinuro sa akin ng aking mama. O, di ba? Yayamanin, mama. Kung ano daw, yun nasa plato natin, never ever daw mag-iiwan ng leftover. Aha. Kasi nga, every blessing counts. Tandaan mo, hindi lahat nagkakaroon ng pagkakataon na makakain kung ano man yun nasa hapagkainan. O, diba? Oo, kaya ikaw, kung nasanay ka na lagi kang may leftover, ayoko to, lagi may sinisegregate. Well, sa 2018, palitan mo na ha, yung food habit na ganyan. Whatever nakalagay sa hapagkainan, whatever nilagay mo sa plato mo, dapat simot sarap. Ay! At dahil napakalamig ng panahon, eto na, subukan naman natin ang napakasarap na recipe. This is my all-time favorite. Ever since the world began, this is my favorite. Ang napakasarap na chicken and sweet corn soup. Alam mo, best, bakit ito paborito? Kasi manamis na miss siya. At saka very fun kasi ako ng sweet corn. Ikaw ba? Mahilig ka ba sa mais? Nako, kung mahilig ka sa mais, pareho tayong dalawa. Kaya ibig sabihin, bagay tayo. Pumunchline ng ganon! Ay, grabe siya! Pumunchline ng ganon! Dahil bagay tayo, ayan, dali! Pasok sa aking kusina, dali! Ayan na. Pasensya na kayo, medyo masikip sa kusina ko, ha? Pero everybody is welcome na makipagkwentuhan para sa ating masarap na ay sa tanghalian, alas 12 hanggang alauna. Napapakinggan yan, kumikembot, tita ng bayan. Tita Ronnie po. Kaya naman, nako kung... bango. Ay, syempre, mabango talaga. Kaya naman, best of friend, kung bet mo ang recipe ito, eto ang mga ingredients na kailangan. Kailangan natin ng corn kernels. O kaya naman, kung meron kayong nakita sa may palengke na sweet corn, ayan, keri bam-bam na yan. Kailangan natin ng chicken. Uy, pag nilaga mo yung chicken, wag mo itatapon yung tubig niya, ha? Kasi yun din ang gagamitin nating pangsabaw para mas malasa ang ating gagawing chicken and sweet corn soup. Aha, kailangan natin ng dahon ng sibuyas, kailangan natin ng ginger, kailangan natin ng medyo konti lang naman corn flour para medyo lumapot, tubig, tapos itlog. Kailangan din natin ng salt and pepper na pampalasa. Okay, kasalukuyan, ako ngayon ay nagpapakulo na kasi kanina inumpisahan ko na itong igisa. Oo, naggisa ako gamit syempre yung ginger. Kailangan kung meron kayong blender, i-blender nyo na lang para smooth na smooth. Yun kasi ang technique kapag magluluto ka nitong chicken and sweet kernels. Kailangan smooth na smooth. Bakit ito pag magaspang? Ayan. Tapos, himay-himayin ng maliliit ang chicken. Tapos yon igisa. About 8 to 10 minutes lang yan. Pagkagisa mo, sa isang lalagyan, ayan, yung pinagpakuluan ng ating napakasarap na chicken na hinimay-himay natin. Pakuluan mo ulit yon. Ilagay mo yung sweet corn.
Hindi kasama yung sabaw. Tapos ilagay mo yung ginisa nating chicken gamit ang ginger. Lagyan natin ng konting corn flour para medyo, alam mo na, malapot. Pakuluan ng bahagya. And then, batihan ng itlog. Then, halu-haluin until ma-feel mo na pwede na, ready to garnish with spring onions. And tadan! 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 Ayan, meron na tayong napakasarap na chicken and sweet corn soup. Para sa lahat ng mga nag-iisip kung ano ang masarap na irigalo, ayan, bakit hindi mo siya lutuan nito? Chicken and sweet corn soup. O di kaya naman, she's feeling blue daw, not feeling well. Ayan, perfect din po ang chicken and sweet corn soup. In love ka, parang ako. O dito, chicken and sweet corn soup. Whatever moods na meron ka, sagot na yan ng chicken and sweet corn soup ng ice sa tanghalian. Diyan sa inyo, bebe! Ano ang masarap na ulam? 0949-6140-306. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Joke everything, leave it all. Do it all in the name of fun, fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, ay aking best friend.
naman, hindi naman ito sinasadya. Sorry naman, nahulog na lamang akong bigla. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit wag titigan mga larawan mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo, bigla na lang ang puso ko'y naging iyo. Sorry, sorry naman, sorry, sorry naman, sorry naman. Alam ko na tayo'y nagkasundo, kaibigan, ang dapat na ituring ko sa'yo. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit di tawagan ang bagong number mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo, bigla na lang ang puso ko'y naging iyo. Sorry, sorry naman, sorry, sorry naman. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit wag titigan IG at FB mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo, bigla na lang ang puso ko'y naging iyo. Sorry, sorry naman, sorry, sorry naman. Sa elevator. Bababa ba? Oh, bababa, bababa. Bababa? Bababa! Ay, bigyan ng jacket yan! Ayoy! Ang classic talaga! Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375
522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Madami ka bang naaalala? Malungkot man o masaya? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. From the rain and snow, trying to forget but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world. Tell me, where do I find someone like you, girl? To your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can't be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Lovers now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy, take me to your heart.
It's easy. Take me to your heart. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Huwag iasa sa iba dahil kaya mo naman kahit mag-isa ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay! 12:44 na! That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas time check is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. On board is Tita Ronnie. Masarap na tanghalian! Yan ang mukhang bibig ng mga taong naghahanap ng, alam mo na, naghahanap ng ano man ang gusto nilang, alam mo na, gusto nilang ulamin, tikman, yung mga ganun ba? Ako anything under the sun, basta ayoko ng prito. Except yung kay Ninang Dayan. All-time favorite ko siguro yung gusto ko siguro ng yung mga masasarsang pagkain. Ikaw ba? Ano bang bet mong ulam? Tara, makipagkwentuhan tayo dito sa mga idol ko. Ate Mons, Dr. Lara. Hi, Ate Mons. Nag-text siya. Buti naman. Nagtatampo na ako. Hindi ka na nag-text. Bago matapos tong 2018, marami akong tampo. Kaya, sige kayo. Pag di kayo nag-text, magtatampo ako. Sinigang na baboy na may talbos ng kamote, best. Request ni tatay. Sarap! Tapos yung, sinigang na baboy, maasim-asim, tas ginamitan talaga ng tunay na sampalok. Ay, sarap! Gusto ko yan. Pwede makikain? Napalunok tuloy ako. Nangilo ako dun sa sinigang. Hashtag ay sa tanghalian. Good afternoon, Tita Ronnie. Ang ulam ko, kamatis at alamang. Ito yung gusto kong ulam. Sarap. Yung anak ko, manok ang ulam niya. Maarte. Siya Pabati dito kami sa bahay. Alam mo mga nanay talaga. Alam mo, kahit na yung ulam nila hindi ganon sa panlasa ng mga bagets ngayon, ginagawa pa rin nila, no?
lang nila, super happy na sila. Yan ang mga nanay. Ay! Sa tanghalian. Good morning, Tita Ronnie. I just love listening to you right now. Nakaka-good vibes ka po. Ay, salamat. Yan naman ang dahilan kaya nandito ako sa IFM. Para mamigay ng kasiyahan. Diba? Mamigay talaga. Hindi ba Ay, nako. Nako, eto na, Dear IFM. Ewan ko kung magtatawanan tayo, mag-iiyakan. Pero, thank God, it's Friday today. At alam ko, magiging exciting ang Sabado at Linggo ng lahat. Kaya wag kang KJ. Bawal ang OA. At higit sa lahat, walang puwang ang kaartehan. Go lang ng go ng go! Because we have to enjoy the very best of everything. Ay! Sa tanghalian, kasama ang tita mo, Tita Ronnie. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. Yeah. Osdog XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat inihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Ito naman tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig kay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Kapag ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sabi na down. Huwag pumili ka kasi karamihan kasi na kung makuha madali. Dali nang mapakamot pag may nangante. Kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Huwag kang mangamang iiwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawak niya sa magpakatanga. Hanggang sa masanay ka na kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi na bilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang alam mo yan. Kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakatingin sa'yo. Hanggang sa silang lahat naman na magabol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tsaka na ako bibilig sa'yo. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat inihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masisir? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo. Ang feelings from the beginning, hindi sa paluyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang paridiyan ka. Walang dapat tayo, yun ang laki na iniiyak ka. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo para lang nila di tayo basta-basta baby sa'yo na. Kaya sa'kin makiwala, madami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po sa mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo, wag nang uulit. Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah, makinig ka sa akin. Alam ko na rin, galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na. Tanga yung taong nandyan na para sa kanya. Kaso binaliwala dahil lang sa salita. Ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi basta
basta alam mo na yun kung kalimutan mo na yan. Sige maglibang, huwag kang magpakaibang. Dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. There's so many and this is the club. There's so many sexy babies but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi. Alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Sa girlfriend mo chipay, let's turn up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo. Lahat naglolo ko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ikay mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganda, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na mag-abol sila. Itulong mo dyan sa'kin at tutulong ang kita na. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang mag-abol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na, hayaan mo sila ang mag-abol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila, hahayaan mo sila na mag-abol sa'yo. What can I give you this Christmas? Something sparkling to go with your eyes. I'll give you the light of a Yuletide star from the cold December skies. What can I give you this Christmas? Something soft like the sound of your name. I'll give you the hush of the falling snow as it settles to the ground. There isn't much that a boy like me can give to a girl like you. I've searched the Christmas shop windows, and now I know it's true. What can I give you this Christmas? Not a thing that I've seen will do. So I'll give you my heart and my own true love that will last the whole year through. I'll give you my heart and my own true love that will last the whole year through.
pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka. Bebranado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bebranado Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Ay, 1 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Nais ko mabuhay sa haba ng panahon. Kung ito'y lilipas na ika'y kapiling ko, ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo ibibigay. Tangi ko panalangin ay pagsamo mo, kailan may di magmamaliw ang apoy sa puso ko habang may buhay.
kung tayo'y magwawalay, ako'y mabibigo. Di na nanaisin pang ituloy ang buhay ko habang may buhay. Habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay ang aking buhay. Ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Hanggang sa dulo ng mundo, ang pangarap ko'y sa'yo. Habang may buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. IFM ay aking best friend. Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart, you look happier. Saw you walk inside a bar, you said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier, you do. Ain't nobody hurt you like I hurt you, but ain't nobody love you like I do. Promise that I will not take it personal, baby, if you're moving on with someone new. 'Cause baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too, and until then I'll smile and hide the truth, that I know I was happier with you. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Sat in the corner of the room, everything's reminding me of you. Nursing an empty bottle and telling myself you're happier, aren't you? Hey yeah, hey yeah. Well, ain't nobody hurt you like I hurt you, but ain't nobody need you like I do. I know that there's others that deserve you, but my darling, I am still in love with you. But I guess you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. I could try to smile and hide the
just happier with you. Hey, yeah, hey, yeah, hey, happier, you do. I knew one day you'd fall for someone new. But if he breaks your heart like lovers do, just know that I'll be waiting here for you. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Mabalabalaw ka? Ababalang mo no, supatan na maganggana. Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Best Friend. Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:11 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Masarap sana kung kasama mo siya. Kaya lang wala eh. You were not given a chance na magsama. Kasi nag-break kayo. Ay. Huling hagupit ng programang Dear IFM ngayong linggong ito dahil Friday edition. Ayan, nagtatapos dito yung kwento natin. Pero so far so good, okay naman yung mga kwento natin, di ba? Nakarelate ka. Isang araw, gigil na gigil ka. Ngayon, mapapakembot kaya kita? Ay, nako, excited! Programang Dear IFM, 1:00 hanggang 3:00 yan. Kaya yung mga nakatutok po, nako, lakasan mo na yung radyo mo.
Dahil isang drama ang mapapakinggan. Dramang sarili mong kwento. Binigyang buhay namin. Dear IFM. Ano kaya ang hashtag natin ngayon? Well, mamaya ha, sasabihin ko. Pero pakinggan muna natin ang part 1 ng kwento natin ngayong araw na ito. Kasabay ng medyo malamig, medyo mainit, hindi may paliwanag na panahon. Nako, konting ingat sa mga sa mga medyo mahina ang resistensya. Kaya nga kaninang ay sa tanghalian, naghanda ako ng masarap na recipe para sa inyo. Aside sa masarap, masustansya pa yun. Habang nagsisyesta ka, lakasan mo ang radyo mo dahil totoo na to. Eto na talaga. Hashtag Dear IFM. Kasama ang idol mo, Tita Ronnie. Dear IFM. Dear IFM, isang magandang hapon po sa inyo dyan. Ako nga pala si Tricia. Marami po akong tanong na gumugulo sa akin. Mga tanong na hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung ano ang sagot. Hindi po ako bitter na anak pero madalas akong naiinis sa mga magulang ko. Hindi ko po alam kasi bakit sila ganon sa akin. Pakiramdam ko, pagkakamali ko na lang kasi ang lagi nilang nakikita. Kahit wala naman po akong ginagawang mali. Yung laging ako na lang ang napapagalitan kahit wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Dahil sa trato nila sa akin, minsan iniisip ko, ampun ba ako kaya ganyan sila sa akin? 3 po kaming magkakapatid, pero ako bilang panganay, ako na lang po lagi ang sinisita. Ako lang po ang malayo sa pamilya ko. Trisha mat, pati si ka asikasuon ko ne? Ibagalad si ka. Antes ka na naugip, iredam la sugamit mo. Naglumapatanay, amaya may sudutak mo. Ma, siyaklay ako liditan. Lanang laya. Lanang takalan bibilinan. Agmo dadangalan? Anawat sa ulom. O dadangal ka? Ma, nangal ko. Siyaklay mo sa anang nang yun. Ay, no maayos ka gamit mo. Maayos ka kumatad sa rilim. Agka makangalad siyak. Apuram ditan, tanidakal ni so uurasan. Insan ibaan mo ang itapupusak ko. Masakit isipin, hindi ko man lang maramdaman ang pagmamahal nila sa akin. Araw-araw naman po kasi kung sitahin nila ako. Pakiramdam ko parang hindi anak ang turing nila sa akin. Feeling ko isa po akong alila lamang. Lumaki ako na mayroong sama ng loob sa mama ko. Pakiramdam ko kasi noon sa akin po binubunton lahat ng galit ni mama. Kaya naman, hindi malayong lumayo ang loob ko sa kanya. Ayon po sa kwento ng aking lola, noong ipinagbubuntis daw ako ng aking mama ay doon naman kasi nagsimulang manloko etong si papa ko. Akin natang kalaban. Anto'y oras la? Masabay mo niya. Ilabir ka lalabir mo eh. Ugip ka pala. Mampasalamat ka ta. Inalagarta ka. Umpapasada parat si pananak mo. Anto'y labay mo eh. Wadya ka na inay. Ay, paano labay mo yung mandildilasin? Umpapasada kan to ah? O dumalaso luluganan mo? Haylando, anong nung tukanong kumarilita? Walay iba miya bie. Ay, sisya mo te kaabay. Anggan ang ubuan eh. Agila at sang ko. Isa mang biyak. Itilam ni? Ay, ang gapuenta ka sa ata ibabagam. Kasabay ng kabuanan ni Mama, sumugod naman ang isang babae sa bahay namin na buntis din po. Ayon sa kanya ay anak ng papa ko ito sa ibang babae. Halos kasabayan lang ng pinagbubuntis po ako ni Mama. Sa sobrang sama ng loob ni Mama ay hindi niya ako pinahalagahan. Ayon sa lola ko, naglasing si Mama ko. Kasumpal mo ang iaanakan? Mambii ka la? Kasumpal kon, itari aminad si ka? Ayaw sa'yo pawil mo?
nantiwala akad si ka. Di man ka manaya uunla? Masamit taugaw ni Anto. Anak, tugalatan. Alimong tulad ugaw. Pula nyo aklalong patay. Agkulabay la. Isip mo tayo, anak mo. Alam mo sa ating sarili mo. Aray! Aray! Tulong! Tulong! Manana ka la! I'll never let you see the way my broken heart is hurting me. I've got my pride and I know how to hide all my sorrow and pain. I'll do my crying in the rain. Nanganak nang wala sa oras si Mama dahil sa stress. Laking pasasalamat ko na rin dahil hindi po ako napano. Dumating daw si Papa para tignan ako nung nanganak si Mama. Si Lola na ang naging takbuhan ko hanggang ako'y lumaki. Masasabi kong pinabayaan po ako ng nanay ko, ng tatay ko. I'll do my crying in the rain. I'll do my crying in the rain. I'll do my crying in the rain. Apo, kinantay lupam. Aking ko na angis. Lola, ako labay la. Ako labay la kinin Mama. Sinakitan to ko na lamot na nanay mo. Sarag to dyan la. Agmaklaita na si Kato. Pero, nanay mo man. Ako labay. Trisha! Trisha! Upas ka ta, Apuram! Lola, ako labay. Apuram! Nadampil ta ka! Dugalatan! Anto di gagawin mo sa tanaw gaw? Pula nyo kami! Galala! Ag mapapuputangan sa ulok! Nilagala po! Ma! Aray! Aray! Ag mo ibabatikan! Ang sakit-sakit lang! Ako labay la do, galama! Ma! Aray ko! Aray ko do! Dugala! Sobrang sama ng loob ko sa mama ko dahil simula bata ako ay lagi na lang niya akong sinasaktan. Naranasan ko na sa murang edad ko lamang ay lumuhod ako sa asin. Naranasan kong paluin ako ng iba't ibang mga bagay na matitigas. Naranasan kong sampal-sampalin sa mukha nang wala akong kalaban-laban. Ano nga naman ba ang laban ko? Isa lang naman akong anak niya. Anak na kahit kailan, hindi niya po itinuring na anak. Halos lahat na yata ng pagmamalupit na gawa niya sa akin. Pero ni minsan, hindi ko po sinumbatan. Ni minsan, hindi po ako lumaban. Ganon ko kamahal ang aking mama. Dati si Lola lang ang natatakbuhan ko pero swerte ako dahil ilan sa mga teachers ko ang concern na rin sa akin. Naranasan kong suntukin ni Mama sa aking mata kaya naman ikinabahala ito ng aking mga teacher nang minsan ako po ay pumasok sa eskwelahan. Akiwalay black eye mo? Ang turayan pa sa mutaklay mo? Ang gapuya, ma'am. Sasakitan to ka ng nanay mo. Auntie. Ate bakyarag labat. Agmaingan ang sakita. Alimaong sumantila. Wadya kaming kumadwan atong mo. Tulungan mi ka. Grabe tay inam. Siyakso ako layad si ka. Alag. Ay, ipapakulong si Mama. Sasakitan to ka lalante? Nununod pa muna eh. Ang angkala? Jad abong la. Ang gapo kasi balon ko eh. Sabi kalat siya. Nahahawakan lang ako ni Mama pag gusto niya akong saktan. Hindi ko nga po maalala kung kailan ako niyakap ni Mama. Inaamin ko malaki ang inggit ko sa ibang mga bata, sa aking mga kapatid. Buti pa sila, may mga magulang silang sobrang mahal sila. Yung mga magulang na pag nagkakasakit ang anak,
Kung pwede lang, akuhin na lang nila. Yung mga magulang na isusubo na nga lang, ibibigay pa sa anak. Yung mga magulang na hindi kayang tiisin ang kanilang mga anak. Ako, anong klaseng mga magulang ba ang meron ako? Hindi ko po alam. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Yan ba ang nais mong marinig?
ba dyan ang huling halik? Paano na ang mga gabi kung di ka katabi? Kung ako lang ay di ko sasabihin. Para sa'yo, kailangan kang lumuti. Saan ang magtatagal? Mga pangarap naging abot. Sino nga ba ang hangat? Bakit tayo nagkaganito? Wala na bang halaga mundo nating dalawa? Kung ako lang ay di ko sasabihin. Para sa'yo, kailangan kang lumutin. Kung ako lang para sa'yo. Kung ako lang ay di ko sasabihin. Para sa'yo, handa kitang lumutin. Kung ako lang ay di ko kakayanin. Para sa'yo, dahil sa'yo ay aking pipilitin. Buhay ko'y isusugal, ikaw man ang nasasaktan. Hindi na kita IFM ay aking best friend. just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend
this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the lips to make you glance my way. The clothes I wear may just seem so absurd, but deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years may see you through, still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. Tatay Octavio, tingnan niyo po yung grades ko. Oh, Bitoy. Ha? Patingin. Oh, ano itong letter P? Ang ibig po sabihin ng letter P, past po. Past. Ah, very good. Oh, ikaw naman, Boknoy. Nasaan yung grado mo? Tatay Octavio, ito po yung grado ko. Patingin. Oh, ano itong letter F? Tatay Octavio, ang ibig po sabihin ng letter F, fasado po. Fasado. Ay! Nandito ang aking asawa. Ang classic talaga. Classic. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Alam mo, minsan, bakit ganon? May mga magulang na kayang saktan ang kanilang anak, 'di ba? Uy ha, pero meron na tayong batas ngayon. Oo, hindi na pwedeng saktan ng basta-basta ang kanilang anak, lalo at ito ay merong pangit na naidudulot dahil psychological effect, ika nga natin yan. Alam mo, on the other side, nakakatakot para sa isang bata, 'di ba? Na maramdaman na hindi siya mahal ng kanyang mga magulang. Ay. Anyway, yan muna ang part 1 ng kwento natin kanina napakinggan. Pero ito part 2 naman. Aha. Tingnan natin kung anong magiging ending ng kwento nating #DearIFM pagpapatawad. Yan ang ating hashtag ngayong araw na ito, pagpapatawad. Handa ba niyang patawarin ng kanyang magulang despite of the pananakit na ginawa sa kanya? Handa ba siya? Well, tignan natin. Eto na, ang part 2 ng kwento natin this afternoon, best friend. Nagumpisang magtanim ako ng galit sa mga magulang ko kasi lahat ng nararanasan kong hirap at sakit ng bata ako ay parang bangungot. Opo, gabi-gabi kung ako ay mabangungot. Marami akong takot, alinlangan sa buhay dahil pakiramdam ko walang sumusuporta sa akin para lumakas ang loob ko. Hindi man po napariwara ang buhay ko dahil andyan si Lola, nananatiling buhay naman ang mga karanasan ko. Halos lahat ng pangangailangan ko, hindi po nila naibigay. Ni kamustahin ako, hindi niya nagawa.
Yung ako ang lumalapit sa kanya pero patuloy niya pa rin akong pinagtutulakan palayo sa kanya. Imbes na yakapin niya ako, hindi po yon ang ibinibigay niya. Lima ka na lang mutad nanay mo. On, Lola. Ninangnang ko labat ira. Wala si kaso ka. Ang wala ba yung sakit to ka ni? Marikit ka la. Dumalibilay mo natan. Agkala ang papuwilad dating bilay mo. La, nanay ko nin siyempre man. Agumot na tiis. Natatalusan ko. Pero natatakot ak labat at gawin ng nanay mo si ka. Made a wrong turn once or twice. Dug my way out, blood and fire. Sa ngayon po, kinakaya ko ang bayarin ng school fees ko para lang makapagtapos. Malaki ang pasasalamat ko sa teacher ko kasi siya ang naging daan para magkaroon ako ng full scholarship ngayon. Hindi ko po yun sinayang. Ginamit ko po ang aking karanasan para maging inspirasyon para makapagtapos. Graduating na po ako ngayon sa high school best friend at eto, muling nagpakita po sa akin ang papa ko. Apo, si Papa, Trisha? Hello? Siya may tatay mo. Kamusta ka la? Congratulations Congratulations! Graduating ka la! Graduate ka la manaya! Dapat mo ni? Anak! Siya may tatay mo. Pero naman no ang gapakat abay mo sa ramay panahon niya. Ikaw ko lang mo Anak! Sorry, anak. Napirto na makumun. Hindi po ako nagsalita. Pinakinggan ko lang ang mga sinabi niya at hinayaan kong yakapin niya ako. Sabi ko sa aking sarili, magpapatawad ako. Kahit ano pa man, magulang ko pa rin sila at pinangako kong kapag ako po ay naging magulang, hindi ko ipaparanas ang mga naranasan kong pagmamalupit sa akin ng aking mga magulang sa aking magiging anak. Hanggang sa muli, nagmamahal po, Trisha. Miyembro ka ba ng SMP o samahan ng mga malalawigang Pasko? Huwag nang mag-alala! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie! Cried a tear, you wiped it dry. I was confused, you cleared my mind. I sold my soul, you bought it back for me and held me up and gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal
'cause I finally found someone who really cares. You held my hand when it was cold, when I was lost. You took me home. You gave me hope when I was at the end, and turned my life back into truth again. You even called me friend. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. You needed me. You needed me. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo.
Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 1:50 na! That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. On board is Tita Ronnie. Mula kay best friend Trina, ang ating kwento ngayong araw ng Friday. Kwentong sinasalamin na hindi lahat ng pamilya ay perpekto. Oo, dumadating kasi sa point na napapagod na tayo di ba? Na gusto na nating sumuko. At ang tayong nagagawa lang natin, hindi na tayo nakakapag-isip ng maayos. Yung mga nasa paligid natin, sila ang nadadamay sa ating ginagawang ano bang ginagawa natin? Ay, nako. Ikaw na nakikinig ng IFM, ano ba ang iyong reaksyon sa kwento natin? Pwede mo ako i-text sa aking text line 0949-6140-306 o di kaya naman, hanapin ako sa ating Facebook account IFM Dagupan, sa aking Facebook account Tita Ron. Alam mo, minsan kahit ayaw sigurong saktan ng magulang ang kanyang anak. Tigas kasi ng ulo ng anak minsan di ba? May mga ganun may mga ganung factor kaya nananakit. Minsan may level din ang sakit di ba? Yung iba kasi sinasaktan ka para pangaralan ka. Bigyan ka ng lesson. Para ipaalala sa'yo na mali ang ginagawa mo. Diba? At meron din naman yung nananakit na parang kagaya ng nanay ni Trisha. Sinasaktan siya. Kinalimutan na may anak siya. Pero dahil malakas ang loob ni Trisha, in fairness, saludo ako sa kanya dahil kaya niyang tumayo sa sarili niyang paa kahit si Lola lang ang kasama niya. Ay, nako. Sabi ko na nga ba no man is an island. Kailangan mo ng companion. Kaya ikaw, na walang balak mag-asawa, nako! Sinasabi ko sa'yo, kailangan mo ng companion. Oo. Dahil ang companion na yan ang magiging sandalan mo. Yan ang magiging mga paa mo kung sakasakaling dumating yung oras na hindi mo na kayang tumayo. Meron ka ba nun? Kaibigan, pamilya, asawa, aso mo, bank account mo, isama na natin lahat.
Basta meron kang companion. Abangan ko mamaya ang mga text ninyo at syempre mga post ninyo sa ating Facebook account. At ikaw, abangan mo dahil babanggitin ko yon sa ere. Abangan mo din mamaya mga pangalan ng nanalo sa ating 5th weekly draw para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo. Ay! Nabulat ka kaya? Ay! Check mo mamaya ha sa ating Facebook account at syempre sa on-air dahil sasabihin namin kung nanalo ka. Ay, naka! Ganda pa mas ko naman kung pangalan mo ang maririnig sa radyo. TGI Friday, yan. Sagot ko na ang masarap na kwentuhan at tugtugan. Programa nga, Dear IFM. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day is a holiday when I'm near to you. The lights on my tree, I wish you could see, I wish it every day. The logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. Quality. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-tag sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017.
Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. 201. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Wish I could be the one who could give you love, the kind of a love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you, but baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can do. Oh, I'd say that I'll be all you need, but that would be a lie. I know
reached out to you, I could tell you were lonely too. One look, then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. Baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's This Suabing Lakas song is brought to you by Suabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Kuya, ni, walay kasilyas. Akin ditang ka manisirit. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like
like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad. Assists police clearance abroad and travel health insurance. Assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:11 na. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by Bravo. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada ng walang palya. On board is Tita Ronnie. Bago matapos ang 2017, matanong lang kita. Ano ang gusto mong ihingi ng patawad? Hashtag Dear IFM presents pagpapatawad. Ano nga ang gusto mong ihingi ng patawad? I-text mo na yan sa akin, 0949-6140-306. Best friends natin over text line and Facebook account. Basahin ko na ng minsanan, ha? Sabi dito, hashtag IFM, gusto kong ihingi ng patawad kay mama na minsan nasasagot ko siya. Sorry ma, matigas ang ulo ng anak mo. Mana kay daddy. Alam na dis, mana kay daddy. Hashtag IFM, gusto kong ihingi ng patawad yung ginawa kong kalokohan nung bagets pa ako at Tita Ronnie. Nabuntis kasi ako nang wala sa oras eh. At feeling ko na-disappoint ko si mama at si papa. Sorry, pero babawi ako. For now, enjoy muna natin kasama si baby. Alam mo, sigurado ako na patawad ka na ni mami at daddy mo. Kasi binigyan mo na sila ng apo kahit medyo napaaga. Oo, at least, diba? Sumasakit na yung balakang nila ngayon. Sumasakit na yung likod nila. Parang yung mami lalang ni Makaisha, diba? Sumasakit din ang likod. Alam mo minsan, yung mga ganyan, yung mga bata, blessing in disguise yung mga yan. Kaya kung stress ka at merong batang maganda, ay, alam mo na yan ba? Hanapin sila. Eto pa. Ano ang gusto mong ihingi ng patawad bago matapos ang 2017? Si best friend na Dan Tamundong, patama nga nangangaroling sa bahay. Maraming aso eh. Hindi daw nila itinutuloy yung pangangaroling na lang. Ay! Shoo! Kamo muna dun sa mga aso, Sabi kasi nila, it's better to give than to receive. Hashtag Dear IFM. Gusto kong ihingi ng patawad yung sa ate ko. Patawad, ate, kasi lagi kitang inaaway. Alam ko, panganay ka kaysa sa akin. Pero sa ating dalawa, mas madalas ako yung umaastang panganay. Mapiling, sabi niya. Pero love kita, ate. I love you.
rason kung bakit ang pakiramdam natin ay hindi tayo mahal ng mga magulang natin. Pero hindi totoo yun. Kasi kung hindi nila tayo mahal, di sana nung pinagbubuntis pa lang tayo ay pinabayaan na tayo hanggang sa masilayan natin ang mundo. Lagi nating tatandaan na dahil sa kanila, nandito tayo sa mundong ibabaw. Galing kay Ate Mons, Dr. Lara yun. Ano ang gusto mong ihingi ng patawad bago matapos ang 2017? I-text ang sagot mo 0949-6140-306. Hanggang mamayang alas 3, ako pa rin ang mapapakinggan mo. Programang Dear IFM kasama ang idol mo, Tita Ron. Can I convince you what you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was always reaching, you were just a girl I knew. I took for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Last forever, will we fall apart? At times it's so confusing, the questions of the heart. You followed me through changes, and patiently you'd wait till I came to my senses through some miracle of fate. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Now the miles stretch out behind me, loves that I have lost, broken hearts lie victims of again. Then good luck, it finally struck like lightning from the blue. Every highway's leading me back to you. Now at last I hold you. Now all is said and done. The search has come full circle. Our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give a damn. We'll know for certain the man I really am. I was living for a dream, loving for a moment, taking
in the morning, still thinking about you. It's still hard at 6 o'clock in the morning to sleep without you, and I know that it might seem too late for love. All I know, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you Here I am, I'm looking out my window. I'm dreaming about you. Let go at 6 o'clock in the morning. I feel you beside me, and I know that it might seem too late for love, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. More than words can say, I need you now. You say I need you now. Before I lose my mind, I need you now. I need you Hoy, Mare! Kumusta ka na? Nako, naiinis talaga ako sa boyfriend ko, Mare. Uy, balita ko nga, nag-break na daw kayo. Bakit naman? Hindi marunong mag-kiss. Isang style lang ang alam, kaya hiniwalayan ko na. Ha? Anong style naman yun? Flying kiss! Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes.
Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Handang-handa na ang lahat para sa Kapaskuhan! Para sa iyo, Idol, ang Pasko ay... Ang Pasko ay... Ang Pasko kay... Ang Pasko ay... Kantahan! Dahil may caroling! 13th month bonus? Adunay siyanta pero lalaki! Ting practice sa talent gawa dito wa diri. At merong videoke! Gusto ka makanta ko? Lolo Insyong sa 99.1 IFM Cagayan de Oro. Kiniyan ninyo hang Mikey Go sa IFM 93.9 Cebu. Ay nabi! Ito po si Idol Dagol from IFM 93.9 Manila. Maligayang Pasko at manigong bagong taon! Mula sa inyong IFM! On board is Tita Ronnie! Number one! Napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na mapariband at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung ano meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig
kulay. Ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte. Nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natuto akong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. IFM ay aking best friend. She's faced the hardest times you could imagine, and many times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears, and a sorrow no one hears still rings in midnight silence in her ears. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. And if by chance I should hold her, let me hold her for a time. But if allowed just one possession, I would pick her from the garden to be mine. Be careful how you touch her, for she'll awaken, and sleep's the only freedom that she knows. And when you walk into her eyes, you won't believe the way she's always paying for a debt she never owes. And a silent wind still blows that only she can hear, and so she goes. Let her cry,
That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, mag-isip ng negosyo, hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Magnilay-nilay sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Meditation, peace of mind, becoming one with nature man ang hanap mo, perfect ang place na ito. Pagmasdan ang napakagandang sunset mula sa kanilang garden and view deck kung saan overlooking din ang mga karatig bayan ng San Fabian. Magnilay sa different spots ng Roheim na hango sa Biblia habang nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Anong oras na? Ay, 2:39. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That time check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. On board is Tita Ronnie. Programang inaabangan tuwing hapon, programang DRI-FM. Yup! At bago matapos ang araw na ito, sana kinapulutan mo ng magandang aral ang kwento natin. Na handa kang magpatawad kahit na sinasaktan ka. Handa kang magpatawad kahit na pakiramdam mo hindi ka na niya mahal. Sarili mong ina, sinasaktan ka. Ang tatay mo, iniwan ka. Napakaswerte nito si Trisha. Kasi meron siyang lola na naging shoulder to lean on niya. Lola na naging companion niya. Ano man ang pinagdadaanan natin, lahat ng yon may dahilan. Lahat ng yon ibinigay sa atin kasi alam niya na kaya nating lampasan. Kaya ikaw, ano man ang pinagdadaanan mo, kaya mo yan. Malalampasan mo yan. Kumapit ka sa kanya, ihingi mo ng guidance na sana malampasan mo. At bigyan ka ng taong magiging kasama mo. Ay, naku. Best friend, ikaw ba? Meron ka bang gustong ihingi ng patawad bago matapos ang 17? Nako, yung mga best friends natin, pwede kayong teacher namin na ngayon nasa ibang bansa na. Teacher! Nasa
nasa ibang bansa na si teacher. O, sana narinig niya yung patawad mo. Alam mo, ibang klase ka, ha? Ikaw nang bubuli sa teacher, ha? Siguro yung teacher na yun, baguhan, kaya nabubuli mo. O, baka naman yayamanels ka, be. Kaya, kaya mong mambuli. O, di ba? Yayamanels talaga. Gusto kong ihingi ng patawad. Yung lagi kong pangungulit kay mama na bilhan ako ng cellphone. Alam ko naman hindi ko kailangan yon, pero kinukulit ko po talaga siya. Ay. Sabi mo naglalambing na lang. Huwag na lang kinukulit. Ay, nako. #IFM. Hi, Tita Ronnie. Good afternoon. Good afternoon. Tagal na ako din nakakakinig ng IFM. Nag-work kasi sa Manila. And sakto ikaw yung napakinggan ko. Na-miss po kita. Ay, salamat. Na-miss din po kita. Alam mo yon, sabi ko na-miss din kita, hindi naman kita kilala. Ang sama na ugali ko. Ano ba yun? Anyways, maraming salamat po sa lahat ng mga best friends nating nagbigay ng kanilang reaksyon. Ay, ito pa pala, meron pang mga humihirit. Good afternoon po, Tita Ronnie. Gusto ko pong humingi ng tawad kay nanay at tatay ko na minsan pasaway ako. Sumasagot ako sa kanila, pero gusto kong malaman nila, mahal na mahal ko po sila. Hindi ko man masabi ng personal, aalagaan ko po sila hanggang sila ay tumanda. Tulad ng pag-aalaga po nila sa amin na magkakapatid po. Salamat, Tita Ronnie. Ay, alam mo, kailangan mong sabihin kay nanay at tatay mo yung mga sinabi mo sa akin. Sigurado ako iiyak yung mga yon. Oo. Madalang kasi sa isang anak, yung alam mo yon, yung ganito magsalita, nakaka-emoji o tikons. Oo. #Dear IFM. Gusto kong humingi ng patawad kay Papa ko. Papa Antolin. Tama? Sana Antolin Florentino. Ayan. Papa Antolin Florentino, sabi ng anak mo, Pa, sorry kasi matigas ang ulo namin. Ang importante, mahal na mahal ka namin na magkakapatid. Kahit medyo torpe, kami minsan, kahit at hindi na din nagtutulungan, kahit alam kong pagod ka, di lang po halata. Dahil alam ko para sa amin lahat ang ginagawa mo. In short, yung sacrifices mo, Pa. Ayan. Sorry daw. Pero love ka nila. Oo, love ka nila, Tatay Antolin Florentino, galing sa mga anak mo. #IFM, ang best friend mo. Patawad. Patawad kasi minahal kita kasi akala ko kaya mo rin akong mahalin. Yun pala, ako lang ang nagmamahal. Patawad kasi akala ko kaya mo rin akong mahalin kahit na panandalian lang. Sige na, pinapalaya na kita. Dun ka na. Kasi alam ko, mas masaya ka sa piling niya. Ay, bakit ka ganyan? Nakakaasar naman yung text na yon. Pagmahal mo, no? Pagmahal mo, pinapalaya mo. Which is, totoo naman. Kaya lang, ako ayokong palayain yung taong mahal ko. Selfish na akong selfish, pero mahal mo eh. Diba? Gagawa ka muna ng paraan para mapatunayan, para ma-prove na talagang wala na. Wala nang chemistry, wala nang physics, wala nang biography. Wala na lahat. #IFM, ang best friend mo, patawad. Patawad, Lola, dahil hindi kita ginagalang at minumura kita. Kahit ikaw yung nagpalaki sa akin, patawad. Tita Ronnie, nakarelate po ako sa kwento ni Trisha. Naiyak po ako. Galing kay Texter 6144. Oh, mag-sorry ka naman kay Lola mo. Yakap
afternoon, Tita Ronnie. Gusto ko pong humingi ng tawad kay nanay at tatay ko na minsan pasaway ako. Sumasagot ako sa kanila pero mahal na mahal ko sila. Hindi ko man masabi sa kanila kasi alam ko tatawanan at magdradramahan lang kami. Pero gusto kong malaman nila to. Mahal ko sila. Ay. Kulang ang 2 oras para basahin ko lahat ng text ninyo. Pero I did my best. But I'm overtime na. Feeling ko nakataas na yung kilay ni Akuchi-Kuchi eh. Kaya, yoko na. Baka mag-iyakan na tayo dito. Yoko na! Pero final say natin, ako naman, bago matapos ang 2017, ano ba ang gusto kong ihingi ng patawad? Gusto kong humingi ng patawad sa mga tao nasa paligid ko. Kasi minsan, hindi ko na sila napapansin. Gusto ko rin humingi ng patawad kasi siguro hinahayaan ko siya na gawin yung gusto niya kahit na mali. Dapat bilang ate, bilang mas panganay sa mga tao sa paligid, whether masaktan ka, whether umiyak ka, whether mag-away tayo, dapat sasabihan kita na mali na yung ginagawa mo. Kasi ate mo ako eh, di ba? Ganon! Huwag kang iiyak. Sure na talaga ako. Programang IFM Tambayan kasama si Ella Lambingera. Susunod na programang IFM Tambayan nga. I'll be back tomorrow. 10:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon. IFM. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Well, baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. You're a mystery. I've traveled the world and there's no other girl like you. No one. What's your history? What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you.
could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all, sitting back, looking at every mess that I've made. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you, before I dive right into you, and before I dive right into you. IFM, aking best friend. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin, kahit na hindi Pasko. Piliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay lagi
dati. Pag-ibig ko'y ikaw pa rin. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 303 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Ella Lambingera. I've had a lot of big dreams. I've made a lot of bad moves. Treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Made a lot of heartaches. I found a lot of closed doors. When all the others turn away, you love me more. You love me more. I'm not easy to understand, but you hold out your hand
some love. 'Cause we all live under the same sky. We all look up at the same stars, yeah. But why can't we live as one? Hey! 'Cause we all live under the same sun. We all walk under the same moon, yeah. We all live under the same sky. We all look up at the same stars, yeah. But why? Tell me why can't we live as one? IFM, aking best friend. Parang gulo, ako'y pinag-ikot, ikot mo lang. Di maintindihan kung bakit damdamin ko'y pinaglaruan. Nagtitimpi, nagmamakdon, di na alam ang gagawin ko. Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, nanoloka, nahihibang sa kaisip sa'yo. Laro lang ba sa'yo? Ang puso ko yung pinagsamantalahan. Sadyang walang saysay, ako yung pinagpalit. May iba ka ng mahal. Basura ba pag-ibig ko? Ano nga ba ang gagawin ko? Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, nanoloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Mampa-advise, agtulan lamang dengalun, nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 3:20 na! That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Ella Lambingera. Dagupan! Nahihiya siya. Baba mo yung mic. Ay, baba mo yung mic dyan. Dyan, be, dyan. Di ka kasi marinig. Sayang naman yung moment. Sabi niya, ay! Sabi niya. Uy, meron tayong kasama ha. Ang ating idol from Phil CST. Parinig naman ako ng boses mo. Nahiya ka? Opo. Hi, Nax! Ayun na, narinig din na ha. Ano bang pangalan nitong magandang dilag na aking kasama ngayong hapon? Austin Molina po. Austin! Parang panlalaki yung pangalan mo. Saan nang galing yun? Sa Ninuno. Ninuno? Grabe! Feeling ko millennials din yung nanay mo. Slight? Slight lang. Taga saan si Austin? Kalasyaw, Pangasinan po. Iray Tagak yan! Puto! Paborito mo puto? Slight lang. Slight lang din. Dapat paborito mo. Taga Kalasyaw ka.
classmate niya. Opo, kumakanta yan. Alam nyo ba, every time na meron akong tinatanong kung sinong marunong sa ganito ganyan, lagi nila sinasabi, Austin, pero si Austin tahimik lang. Nasa ano nyo ba? Nasa lahi nyo bang maging tahimik? Hindi po. Ay, di pala eh. Siya, mamaya magbabalik po ako ha. Ellen Lombinera at syempre, Austin Molina. Di na lamang yan sa IFM Dagupan. Ay, dugatan. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, mahal. Lagi na lang ika'y nasasaktan. Sabi niya, di ka iiwanan. Ikaw ay nabi ko, kayo'y nagkalayo. Ako'y nahihirapan pag ika'y nasasaktan. Kung pwede lang naman, sa akin ka na lang. Hindi kita iiwan, hindi papabayaan. Sa akin ay hindi ka iiyak na kahit minsan. Hindi kita iiwan, hindi papabayaan. Hinding-hindi ka sasaktan, o akin ka na lang. Hindi kita